Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Sa kayo mga giliw kong tagapakinig, ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil,
sumasahimpapawid dito sa bayan ng Kapas, Tarlac. Sasamahan ka, gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga gawain o karanasan sa sariling pamilya o pamilyang nakasama, naobserbahan o napanood na nagpapatunay ng pagkakaroon o kawalan ng bukas na komunikasyon. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng self-learning module na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8. Ngayon, bago tayo dumako sa ating bagong leksyon, atin munang balikan ang ating nakaraang aralin tungkol sa mga angkop na kilos upang mapaunlad ang mga gawi sa pag-aaral at pananampalataya. Ano nga ba ang mga angkop na kilos sa pag-aaral? Kung ang sagot ninyo ay pag-aaral sa komportableng lugar upang magkaroon ng focus sa pag-aaral, pagtatakda ng oras sa pag-aaral araw-araw sa paggawa ng mga proyekto at takdang aralin, at pagbabasa ng mga maraming aklat upang mapalawak ang kaalaman sa mga bagay-bagay, ay mahusay kayo. Ano naman ang mga angkop na kilos sa pananampalataya? Kung ang inyong sagot ay pakikiisa sa mga grupo ng mananampalataya, pagbabasa at pagbabahagi ng mga salita ng Panginoon sa ibang tao, pagsisimba kasama ang pamilya, at pagsunod at pagsasabuhay sa dakilang utos ng Panginoon, ay mahusay kayo. Sa episode naman natin ngayon, tatalakayin natin ay ang pagkakaroon o kawalan ng bukas na komunikasyon. Uulitin ko ang ating tatalakayin para sa araw na ito, pagkakaroon o kawalan ng bukas na komunikasyon. Ang mga angkop na kilos sa pagpapaunlad ng gawi sa pag-aaral at pagsasabuhay ng pananampalataya sa pamilya na ating natalakay noong nakaraang araw ay mas matutulungan sa pagsasagawa ng mga iyon kung ang tao ay may kakayahang kumilala sa pagkakaroon o kawalan ng bukas na komunikasyon sa sariling pamilya o naobserbahan. Ang bukas na komunikasyon ay mahalaga sa pagkakaroon ng matatag at matibay na relasyon sa pamilya at sa ating kapwa. Mapalad ang isang tao kung lumaki sa isang tahanang nagkakaunawaan, nakapagbibigay siya ng kaniyang opinyon, kaya't nagiging malaya ang pagtanggap sa mga maling pagkilos. Kailan kayo huling nakipag-usap sa magulang o kapamilya ninyo? Sa pamilya unang natuto ang isang individual ng mga bagay-bagay, maging ang pakikipag-ugnayan at kung paano magsalita. Ibig sabihin, ang mga unang salita natin ay sa pamilya natutuhan. Ang pamilya ang nagpapaunlad sa kasanayan sa komunikasyon. Ayon sa banal na Papa Juan Paulo II, isa sa mga pangunahing tungkulin ng pamilya ang bumuo ng pamayanan. Hindi posible ang makipagkapwa o bumuo ng pamayanan nang walang komunikasyon, pasalita man o di pasalita. Bagamat tao lamang ang nakapagwiwika, hindi tao lamang ang may kakayahan sa komunikasyon. Kahit mga hayop ay may paraan din kung paano makipagkomunikasyon. Minsan nga, may komunikasyon din sa pagitan ng tao at hayop. Higit ang tao sa hayop at iba pang nilikha. Sa makatuwid, ang komunikasyon sa pagitan ng mga tao ay may mas malalim na kahulugan
at dahilan kaysa sa pagpapahayag ng iniisip o niloloob. Ito ang kinakailangan nating maunawaan tungkol sa komunikasyon sa pamilya. Nang sa gayoy maging mapanagutan tayo sa paggamit ng kakayahang ito. Ang komunikasyon ay maaaring makapagbigkis at maaari ding magdulot ng pagkakawatak-watak. Mahalagang matutuhan at sanayin sa loob ng pamilya ang uri ng komunikasyong makapagpapaunlad sa ating pagkatao, sapagkat ito ang magpapatatag dito. Ano nga ba ang komunikasyon? Ang komunikasyon ay anumang senyas o simbolo na ginagamit ng tao upang ipahayag ang kanyang iniisip at pinahahalagahan. Kabilang dito ang wika, kilos, tono ng boses, katayuan, uri ng pamumuhay, at mga gawa. Maging ang katahimikan ay may ipinahihiwatig. Mahalaga ito kahit saan mga aspeto ng ating buhay. Hindi posibleng mamuhay at makipag-ugnayan ng isang tao nang walang komunikasyon, nang walang salita o wikang ginagamit. Gaano man kahirap, importanteng magkaroon ng pamilya ng komunikasyon. Kailangan ng bawat isa ang mapakinggan, maunawaan, at makausap. Kailangan nating may mapagsabihan ng mga nararamdaman, ideya, opinyon, at maging mga problema. Mahalagang masuri ng bawat miyembro ng pamilya ang mga karanasan sa pagkakaroon ng bukas o kawalan ng komunikasyon, sapagkat nakasalalay sa kanila ang magiging solusyon. Ang bukas na komunikasyon ay lunsuran at susi sa pagmamahalan, pag-uunawaan, at pagkakaisa. Ito ay nagbibigay daan upang maipadama ang nasa isipan o opinyon ng bawat isa, kung saan ito ay nagiging tulay sa maayos at matiwasay na pamumuhay. Ang pagiging bukas at tapat ay nagpapatatag ng isang pamilya. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon ay magdudulot ng kabutihan, ngunit kapag ito ay nawala, magbubunga ng kalituhan at kaguluhan. Paano ba magkakaroon ng bukas na komunikasyon? At paano maiiwasan ang pagkawala ng maayos na komunikasyon? May mga pagkakataon sa isang pamilya ay masayang nag-uusap tungkol sa kanilang mga buhay. Sabik na sabik silang makinig sa kwento ng bawat isa. Nagpapahiwatig lamang ito na ang pamilya ay mayroong bukas na komunikasyon. Samantalang, may mga pagkakataon naman na pamilya na, bagamat magkakasama sila, ay malayo ang kanilang loob sa isa't isa. Minsan makikita ang mga anak ay abala lamang sa kanilang mga cellphone na parang walang naririnig sa kanilang ina. Ang ama naman ay nakatuon lang sa panonood ng palabas sa telebisyon na hindi man lang pinagsasabihan ng anak na hindi nakikinig sa kanilang ina. Sa mga ganitong pagkakataon, nagpapakita lamang na sila ay walang bukas na komunikasyon. Ang kawalan ng bukas na komunikasyon ay malaking hamon sa isang pamilya sa pagtuturo ng mga pagpapahalaga at pagsasakatuparan ng kanilang natatanging misyon. Gayunpaman, mahalagang matukoy ang mga gawain o karanasan ng isang pamilya na magpapatunay sa pagkakaroon o kawalan ng bukas na komunikasyon upang maayos na magagabayan ang bawat kasapi tungo sa kaunlaran. Unahin natin ang bukas na komunikasyon. Ano-ano ba ang mga gawaing maaaring magpakita ng bukas na komunikasyon? Dako tayo sa una. Pag-uusap sa mga naging karanasan ng mga anak sa buong maghapon. Halimbawa nito,
sa tahanan ni Aling Paseng. Nakasanayan nilang pag-usapan ng mga naging karanasan ng mga anak bago matulog. Nakaugalian na rin ng miyembro ng pamilya na ibahagi ang mabuti at hindi magandang mga pangyayari sa kanilang trabaho, paaralan at lipunan. Ang madalas na pangungumusta ng magulang sa anak ay nagpapakita ng bukas na komunikasyon na dapat taglayin ng iba. Dahil dito, madaling nagagabayan ng magulang ang mga anak dahil mayroong itong pagpapahalaga sa bukas na komunikasyon ng bawat isa. Makikita natin na ang bukas na komunikasyon ang nagsisilbing pundasyon sa relasyon sa pagitan ng kasapi ng pamilya, mag-asawa, magulang sa anak, at kapatid sa kapatid. Ikalawa, pag-uusap ng masinsinan kapag may alitan sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Halimbawa, kung may bagay na pinag-aawayan ng magkapatid, ay dapat na masinsinang pag-usapan agad upang masolusyonan at maiwasan ang paglala ng alitan. Bilang magulang, ay kailangang parehong pakinggan ang bawat panig bago gumawa ng pasya para mabigyan ng pagkakataon ng mga anak na makapagbahagi ng kanilang iniisip at nadarama. Karapatan ng anak na maranasan ang kalinga ng magulang sa lahat ng pagkakataon. Gayun din, tungkulin ng magulang na mapabuti at magabayan ng anak sa maayos na pagpapasya. Sa mabuting pag-uusap, nagsisimula ang kalutasan ng problema at sa bukas na komunikasyon, makikita ang pagpapahalaga. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya ay napakahalagang bagay na dapat malinang sapagkat ito ang magsisilbing pundasyon sa isang masaya, maganda at matatag na pagsasama. Ikatlo, paglalaan ng oras sa pamilya. Ang pamilyang pinapahalagahan ng pagkakaroon ng magandang ugnayan ay maglalaan ng oras para lamang sa pamilya. Makapagkwentuhan, sama-samang kakain, mamamasyal, mananalangin, at pag-usapan ng problema ng miyembro ng pamilya. Sabay-sabay na manonood ng palabas sa telebisyon, maglalaro, magbasa ng kwento, sama-samang paggawa ng gawaing bahay, o di kaya'y sama-samang makikiisa sa gawaing pampamayanan gaya ng tree planting at clean-up drive. Sa kabilang banda, ang kawalan ng bukas na komunikasyon naman ay maaaring magdudulot ng hindi pagkakaunawaan, pagkakaroon ng alitan o sama ng loob at malayo ang loob sa isa't isa, na kung hindi maagapan ay maaaring humantong sa pagkawatak-watak ng pamilya. Unang halimbawa ng kawalan ng komunikasyon ay ang kawalan ng oras at panahon para sa pamilya. Isang halimbawa rito ay ang mag-asawang abala sa kanilang trabaho. Umaalis ng maaga sa bahay at umuwi ng gabi at madadat ng tulog na ang mga anak na ipinagkatiwala sa kasambahay o hinahayaan na lang ang anak sa kanilang gusto dahil sa kawalan nila ng oras sa paggabay. Dahil dito, maraming mga bata na itinutuon na lamang ang oras sa ibang bagay gaya ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, adiksyon sa paglalaro ng computer, pagsali sa mga gang at fraternity, pananakit sa iba para mapansin, maagang pagbubuntis at pagsasarili sa problema na humahantong sa pagkakaroon ng depresyon na mauuwi sa pagpapakamatay. Ikalawa, malayo ang loob sa isa't isa. Ang pagiging malayo sa loob ng mga miyembro sa isa't isa ang isa sa mga dahilan kung bakit nawawala ang komunikasyon sa loob ng pamilya. Nakahahad lang ito sapagkat hindi kailanman magsasabi
ng nasasaloob ang mga anak. Kailanman hindi magkakwento sa kanilang magulang, maging sa ibang kasapi ng pamilya. Dahil dito, hindi malalaman ng mga magulang kung ang mga anak ba ay nakagagawa ng tamang pasya o hindi. Kung may mga nais ba ang mga ito o wala. Ang kawalan ng bukas na komunikasyon ay kawalan rin ng mabuting koneksyon sa kapwa. Para sa iyo, ano ang mas mainam? Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon o kawalan nito sa pamilya? Ang pagkakaroon, di ba? Sa makatuwid, mahalaga sa bawat pamilya ang magkaroon ng bukas na komunikasyon. Magkaiba man ang ating paraan sa pakikipag-ugnayan, ay nararapat na isaalang-alang ang damdamin at iniisip ng iba na may pag-unawa. Sa pamamagitan nito, ay mabibigyan ng pagkakataon ng bawat miyembro ng pamilya na makapaglahad ng kanilang iniisip at nararamdaman sa kabila ng kanilang pagkakaiba. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang bukas na komunikasyon ay mahalaga sa pagkakaroon ng matatag at matibay na relasyon sa pamilya at sa ating kapwa. Ikalawa, sa pamamagitan ng komunikasyon ay nagagawa ng mga kasapi ng pamilya na malutas ang mga suliraning dumarating. Ikatlo, ang hindi maayos na komunikasyon sa pamilya ay nagiging sanhi ng madalas na pagtatalo, paglayo ng loob sa isa't isa, at mahinang ugnayan ng mga kasapi nito. Kaya mahalagang mapabuti ang daloy ng komunikasyon sa ating pamilya. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig ng radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Pakinggan at unawaing mabuti ang mga tanong at piliin ang pinakaangkop na sagot sa bawat bilang. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, paano mapapanatili ang bukas na komunikasyon sa pamilya? Ulitin natin sa ikalawang pagkakataon. Paano mapapanatili ang bukas na komunikasyon sa pamilya? A. Sa hindi pakikinig sa bawat isa. B. Sa paghuhusga ng bawat sinasabi ng kausap. C. Manatiling walang kibo kapag kinakausap. D. Pagiging positibo at sensitibo ng damdamin ng bawat miyembro. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Kung sagot ninyo ay titik D, kayo ay mahusay. Para naman sa ikalawang bilang, alin sa sumusunod ang may bukas na komunikasyon sa kapwa? Alin sa sumusunod ang may bukas na komunikasyon sa kapwa? A. Tumatalikod kapag kinakausap. B. Pabalang na pagsagot sa kausap. C. Walang imik at hindi sumasagot kapag tinatanong. And D. Tahimik na nakikinig at maayos na nagbibigay ng komento. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay titik D, kayo ay magaling. Dako tayo sa ikatlong bilang. Alin sa sumusunod ang
nagpapakita ng bukas na komunikasyon sa pamilya? Alin sa sumusunod ang nagpapakita ng bukas na komunikasyon sa pamilya? A. Pagsasarili ng problemang kinakaharap. B. Pagkakaroon ng sapat na oras sa pamilya. C. Magkakasama bagaman abala sa social media. D. Pagpapaubaya sa kasambahay sa pag-aalaga ng mga anak. At ngayon, ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay B, kayo ay mahusay. Ika-4, aling sitwasyon ang nagpapakita ng kawalan ng komunikasyon sa pamilya? Aling sitwasyon ang nagpapakita ng kawalan ng komunikasyon sa pamilya? A. Mag-anak na nagvi-video chatting? Paglalaan ng isang araw sa pamamasyal? Sabay-sabay na kumain ng buong pamilya? And D. May kanya-kanyang ginagawa sa social media? Ang tamang sagot ay letter D. At ang panghuling bilang, sino-sino sa mga kasapi sa pamilya ang epektibong tagapaglinang ng bukas na komunikasyon? A. Ina at ama. B. Ina at anak. C. Ama at anak. And D. Mga anak o anak. Ang tamang sagot ay letter A. At ngayon binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magkatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Desilda I. Pangilinan na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito.
Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Good afternoon, Tarlakenyos. Good afternoon, young scientists. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZDZ Radio Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26.
I am Rowena Marimla Santos, your teacher broadcaster for Science Grade 8, broadcasting live here at Bamban, Tarlac, giving you a time for science, a time for learning. Learners, always be like Proton, always positive. If you have questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message at 0946-7191924. Again, it's 0946-7191924. And of course, for those of you who are tuned in via Facebook Live of RTV Tarlac Channel 26, please comment your complete name and your school so we can monitor your attendance in this platform. It's a wonderful day. New day, new week, and a brand new learning opportunity. Come and join me as we discover the world of science. But before we start, I want you to do the following preparation. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Second, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. Are you excited to learn? Before we start our lesson, let us have first a short review about the previous topic discussed by Ma'am Bernadette Makadangdang about hierarchy of colors. Are you ready, class? Number 1. Red light has the least energy. Is it true or false? The correct answer is true. Number 2. Violet light has the most energy. Is it true or false? If your answer is true, then you got it right. Number 3. The greater the energy, the larger the frequency, and the shorter or smaller the wavelength. Is it true or false? The correct answer is true. Did you get all the correct answers? Very good, my dear grade 8 learners. It seems that you really understood the lesson on hierarchy of light. At this point, make sure you are in your comfortable and conducive spot of your home and grab your science learning module as we discuss our lesson for today. At the end of the lesson, you are expected to differentiate between heat and temperature at the molecular level. Are you familiar with this game? Yes, very good. This is fix one word. Can you guess the answer based on the 4 pictures? Excellent, young scientists. The answer is heat. How about this? Very good. The answer is temperature. These 2 words have something to do with our lesson for today, which is heat and temperature. To begin with, I have a question for you. Are heat and temperature one and the same? Are you sure with your answer? Well, to better understand heat and temperature, join me in performing an activity through an audio-visual presentation entitled Explaining Hotness and Coldness. Please ready your activity sheet and pen. You can start answering the given guide
question while watching the video presentation. Let us perform activity number 2. And let us perform now activity number 1, entitled Explaining Hotness and Coldness. The materials needed for this 3 beakers or 3 glasses or any materials available at home. Laboratory thermometers, hot, top, and cold water. Here are the procedures for this activity. Procedure number 1. Half fill the 3 glasses with equal amount of cold water. Procedure number 2. Place your finger for a while into any of the containers. Question number 1. What actually transferred when you dip your finger into the water? In what direction did it transfer? Question number 2. Was the water hot or cold? Explain your answer. Procedure number 3. Measure with a thermometer the temperature of water in each glass. Record your measurement in the table. Question number 3. How close is your estimated value to the measured temperature of water? Procedure number 4. Add the same amount of hot water to glass 1. Tap water to glass 2. And the same cold water to glass 3. Procedure number 5. Leave the containers for a while. Procedure number 6.
Dip your fingers again, this time into the three glasses. Make sure that you do not dip the same finger into the container. Question number 4. Which glass feels hottest? Which feels coolest? Question number 5. What do you think the difference in the hotness or coldness of the water inside the glasses? Procedure number 7. Measure and record the temperature of water in all glasses. Glass 1 or beaker number 1. Beaker or glass number 2. Question number 6. In which container is heat transfer taking place? What evidence best supports your answer? Within this container, which absorbs heat? Which gives off heat? Question number 7. In which container was there the greatest amount of heat transferred? What is the basis of your answer? Question number 8. How are the amount of heat transferred and the change in temperature of water related? That ends our activity. Did you enjoy watching the activity? Very good, young scientists. For sure, you are able to answer the activity or you are already finalizing your answer on your activity sheet. All right, at this point, let's check your answers on our activity. Get your pen and your activity sheet and let us check. And for our viewers at FB page, kindly write your answer in the comment section. Are you guys ready? Then, let's begin. For question number 1, what actually transferred when you dip your finger into the water? In what direction did it transfer? The correct answer is heat was transferred from your finger, which has higher temperature, to the cold water, which has lower temperature. Did you get the correct answer? Very good, learners. For question number 2, was the water hot or cold? Explain your answer. The correct answer is the water was cold. The energy was released from your hand to the water. Let's proceed to question number 3. How close is your estimated value to the measured temperature of water? The answer here may vary, depending on how close your answers are to the measured value. Is your answer closer to the measured value? Well, if your answer is yes, you are correct. Good job, learners. Next is question number 4.
Which glass feels hottest? The correct answer is container 1, or the container was added with hot water. Which feels coldest? Container number 3, or the container that was added with cold water. Number 5 question. What do you think is the difference between hotness or coldness of water inside the glasses? The correct answer is the water added to the containers are of different temperatures. Next is question number 6. In which container is heat transfer taking place? Heat transfer was taking place in container 1 and 2. What evidence best supports your answer? There was a change in the temperature of water in these containers. Within this container, which absorbs heat, which gives off heat. Both container 1 and 2 absorb heat. Did you get the correct answers? Good job, learners! Second to the last question. In which container was there greater amount of heat transferred? What is the basis of your answer? The right answer is the greater amount of heat was transferred in container number 1. There was greater change in the temperature of water. Number 8. This is the last question. How are the amount of heat transferred and the change in temperature related? The correct answer is the amount of heat transferred is proportional to the change in temperature. The greater amount of heat transferred to an object, the greater increase in temperature. Were you able to get all the correct answers? Wow, very good. You see, it really helps if you focus and listen attentively to the lesson. So, at this point, I congratulate all of you. You give each other a round of applause for a job well done. So, based on the activity, what can you say about heat? Yes, heat is the form of energy that is transferred between systems or objects with different temperatures, flowing from high temperature to the low temperature system, also referred as heat energy or thermal energy. Like on our activity, heat flows from hot water to cold water in container number 1. And when you dip your finger, heat transfer from your finger to the cold water. Why? It is because our normal body temperature is 37 degrees Celsius, which is higher than the temperature of cold water, which is 15 degrees Celsius. Can we measure heat? Yes, we can measure it using calorimeter. It is an apparatus for measuring the amount of heat transfer involved in a chemical reaction or other process. Heat is typically measured in BTU or British Thermal Unit, calories, or joules. How about temperature? Temperature is the measure of the average kinetic energy of the particles in an object. When temperature increases, the motion of these particles also increases. Are you familiar with this? Correct! This is a thermometer.
It is a device that measures temperature or temperature gradient, the degree of hotness and coldness of an object. The temperature scales commonly used today are Kelvin, Celsius, and Fahrenheit. That ends our discussion for today. Hope you learned a lot, young scientists. All right, at this point, let's check if you really understood the lesson for today. Get your pen and paper and try to answer the following questions. And for our viewers at FB page, kindly write your answer in the comment section. Are you guys ready? Then let's begin. All you have to do is to identify the letter of the correct answer. Write your answer in your activity notebook or on a separate sheet of paper. Are you ready, class? Then let's begin. Number 1. It is the quantity of energy absorbed or given up by an object. A. Temperature. B. Heat. C. Calories. D. Degree. The correct answer is letter B. Heat. Good start, dear learners. Number 2. The amount of heat transferred is blank to the change in temperature. A. More than. B. Lesser. C. Proportional. D. Greater. The correct answer is letter C. Proportional. Did you get the correct answer? Very good, grade 8 learners. So let's proceed to number 3. It is defined as the measure of hotness and coldness of a body. A. Temperature. B. Heat. C. Calories. D. Degree. If your answer is letter A, then you are correct. Job well done, grade 8 learners. Next number 4. The instrument used to measure temperature. A. Calorimeter. B. Thermometer. C. Seismometer. D. Barometer. The correct answer is letter B. Thermometer. Great job, learners. And number 5. It is the unit of temperature. A. Celsius. B. Kelvin. C. Fahrenheit. D. All of the above. The correct answer is letter D. All of the above. Excellent! You did a great job. Any question, my dear young scientists? If you don't have any, before we end today's lesson, kindly write your assignment for our next lesson. Please get your notebook and pen. Compare a heated water, room temperature water, chilled water on its macroscopic and molecular level. Write your answer in 1/2 sheet of paper. Any question, class? At this point, let me remind you, please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTZ 828 AM Radio Filipino Tarlac. I hope you learn a lot today. Continue to move like a molecule in seeking your learnings, my dear grade 8 learners. Again, I am Rowena Marimla Santos, your teacher broadcaster in Science 8, saying, fly and soar high, move towards your dreams.
Never stop believing. Keep your faith. God bless everyone. Until next time. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Mr. John Kevin N. Calara
your teacher broadcaster for grade 8 mathematics, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen and paper to write your answers as we progress with our discussion. In this learning episode, we are expected to illustrate rectangular coordinate system and its uses. Today, you will learn about rectangular coordinate system. To start, I want you to look at this plain whiteboard. If I will place a point on this portion, and I will ask you to describe of its location, more likely you will find it difficult, right? But if we draw a grid lines, the location of the point can be easily and systematically identified, whether it is to the left or to the right, or above or below the specific lines. For instance, say this given point is point B, and it is located to the right of the vertical line Y and above to the horizontal line X. This concept is often applied in navigations and maps. Just like world map, if we are going to locate the Philippines, we would notice the importance of these two imaginary lines, namely the prime meridian and the equator. Relative to these lines, the Philippines is to the right of the prime meridian and above the equator. This idea of describing a point on the plane was systematized by a 17th century French mathematician and philosopher René Descartes. This system that relates the correspondence between the points on a plane to a pair of real numbers is called rectangular coordinate system, and also known as Cartesian plane. Rectangular coordinate system uses two coplanar perpendicular number lines. One is horizontal and the other one is vertical, whose point of intersection is called the origin. The horizontal number line is called the x-axis, while the vertical number line is called the y-axis. And the part of the axis to the right of the origin and to the part of the y-axis above the origin are each considered the positive direction. Likewise, the part of the x-axis to the left of the origin and the part of the y-axis below the origin are considered as negative direction. Every point on the Cartesian plane can be described in terms of ordered pair x and y. The absolute value of x indicates its distance from the y-axis, while the absolute value of y indicates its distance from the x-axis. And the values or numbers in ordered pair x and y are called coordinates, in which the coordinates of the origin are 0 and 0. The x value or the first coordinate is called the abscissa or the x-coordinate, while the other one, which is the y value or the second coordinate, is called the ordinate or y-coordinate. If you would notice, the Cartesian plane is divided into 4 regions, and these are called quadrants. We'll start to the upper right region, which is the quadrant 1. If both x and y coordinates are positive, then the point is in quadrant 1. Next, by moving on counterclockwise direction, we have quadrant 2. If the x-coordinate is negative and the y-coordinate is positive, then the point is in quadrant 2. Next, we have quadrant 3. If both x and y coordinates are negative, then the point is in quadrant 3. Lastly, we have quadrant 4. If the x-coordinate is positive and the y-coordinate is negative, then the point is in quadrant 4. This means that you can easily tell which quadrant an ordered pair is located by just simply looking at the signs of the coordinates. But there are also points which lie in the x and y axis. The points which lie in the x-axis have coordinates x and 0. And the points which lie in the y-axis have coordinates 0 and y, where x and y are real numbers. To understand better, let's try example number 1. Points A, B, C, D, E, and F are already plotted in the Cartesian plane.
Point A has coordinates of 2, 0. Point B has coordinates of 4 and 2. Point C has coordinates of 0 and 6. Point D has coordinates of negative 8 and positive 4. Point E has coordinates of negative 4 and negative 6. And lastly, point F has coordinates 8 and negative 8 as shown in the illustration in figure 1. Find the location of the given points. If you notice, the points can be easily located since they are already plotted in the Cartesian plane. Let's start with point A. As you can see, it is located along the x-axis because the value of y is 0. Next, we have point B. Point B is located in quadrant 1 because the values of both x and y coordinates are positive numbers. Next, point C. Since the abscissa of point C is 0, therefore, point C is located along the y-axis. Another, we have point D. Point D is located in quadrant 2 because the sign of abscissa is negative and the sign of ordinate is positive. Next, we have point E. Since both coordinates of point E are negative, therefore, point E is located in quadrant 3. Lastly, we have point F. As you have noticed, in point F, the sign of the abscissa or the x-coordinate is positive and the sign of the ordinate or the y-coordinate is negative. Therefore, point F is in quadrant 4. Did you get it, graded learners? That's great. Let's now proceed with example number 2. In this example, use the Cartesian plane in figure 2 to find the coordinates of the following points. Point M, point A, point T, and lastly, point 8. To identify the coordinates of the point, these are the 2 steps that we need to follow. First, draw a vertical line passing through the point and the x-axis. The number associated to the point on the x-axis is the first coordinate, which is the abscissa. Lastly, for the second step, draw a horizontal line passing through the point and the y-axis. The number associated to the point on the y-axis is the second coordinate, which is the ordinate. So let's start with point M. To determine the coordinates of point M, first, we have to draw a vertical line from the x-axis passing through the given point M. And as you can see, the value of the x-coordinate or the abscissa is negative 4. Next, for the last step, we have to draw a horizontal line from the y-axis passing through the given point M. And it gives us positive 6 for the value of the y-coordinate or the ordinate. Therefore, the coordinates of point M are negative 4 and positive 6. Next, we have point A. To identify the coordinates of point A, we have to draw a vertical line passing through the x-axis and the given point A. And the x-coordinate or the abscissa is negative 2. Next, let's draw a horizontal line passing through the y-axis and the given point A. And the y-coordinate or the ordinate is negative 4. Hence, the coordinates of point A are negative 2 and negative 4. Next, we have point T. To determine the coordinates of point T, first, we have to draw a vertical line from the x-axis passing through the given point T. And the value of the x-coordinate or the abscissa is positive 6. Lastly, we have to draw a horizontal line from the y-axis passing through the given point T. And it will give us positive 4 for the value of the y-coordinate or the ordinate. Therefore, the coordinates of point T are positive 6 and positive 4. And for our last example, we have point H. To identify its coordinate, first, we have to draw a vertical line from the x-axis passing through the given point H. In that case, the value of the x-coordinate or the abscissa is positive 4. Lastly, we have to draw a horizontal line from the y-axis passing through the given point H. By that, the value of the y-coordinate or the ordinate is negative 8. Therefore,
the coordinates of point H are positive 4 and negative 8. Did you understand, class? Very good. Since we're done in determining the coordinates of the point and finding its location, let's now proceed on plotting the points in the Cartesian plane. To graph or plot point given its coordinate, these are the 3 steps that we need to follow. The first step, we have to start at the origin, move to the right if the x-coordinate or abscissa is positive, or to the left if it is negative along the x-axis. Next, for the step 2, from the position on the x-axis, move up if the y-coordinate is positive or move down if it is negative. Lastly, for the third step, draw a dot to represent the point described by the coordinates. For better understanding, let's have some examples. Plot the following points and identify what quadrants or axes do each belong. Point A has coordinates of negative 4 and positive 6. Point B has coordinates of positive 5 and negative 5. Point C has coordinates of negative 7 and negative 7. And lastly, point D has coordinates of 4 and 0. Let's start with point A. To plot or graph point A in the Cartesian plane, our first step, origin. Then look at the value of the x-coordinate or the abscissa in order for us to know if we move to the right or to the left along the x-axis. Since the abscissa is negative 4, therefore, we have to move 4 units to the left along the x-axis. For the step 2, we have to look for the value of the y-coordinate or the ordinate. And as you can see, it is positive 6, therefore, we have to move 6 units up. And for the third step, we can now draw a dot to describe the coordinates of point A. Since we already plotted point A, we can now easily determine its location. Hence, point A is located in quadrant 2. Next, we have point B. To plot or graph point B, the first step is start the position at the origin. Then look for the value of the x-coordinate or the abscissa, and it is positive 5. That means we have to move 5 units to the right along the x-axis. For the step 2, look at the value of the y-coordinate or the ordinate. And it is negative 5. That means we have to move 5 units down. And for the last step, we're ready to draw a dot to represent the coordinates of point B. Since point B is already plotted on the Cartesian plane, it will be easy for us to determine its location. So point B is located in quadrant 4. Another example, we have point C. To plot point C in the Cartesian plane, first, start at the origin. Then look for the value of the x-coordinate or the abscissa, and it is negative 7. That means we have to move 7 units to the left along the x-axis. Next, step 2, look at the value of the y-coordinate or the ordinate, and it is negative 7. That means from the position that we stop on the x-axis, we have to move 7 units down. Lastly, for the third step, let's draw a dot to describe the coordinates of point C. Since we already plotted point C, we can now easily find its location. And point C is located in quadrant 3. And for our last example will be point D. To plot point D in the Cartesian plane, first begin at the origin. Then we have to look for the value of the x-coordinate or the abscissa, and it is positive 4. Therefore, we have to move 4 units to the right along the x-axis. Next, look for the value of the y-coordinate or the ordinate for us to know if we move up or down. Since it is 0, there's no movement will happen. And for the last step, we can now draw a dot to describe the coordinates of the point D. Now, we can easily identify the location of point D, and it is located along the x-axis.
Did you understand, grade 8 learners? Very good. Now, let's proceed to our activity. But before we begin, please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, section, school, and your answer. Our first activity is about determining the coordinates of the places given and identifying which quadrant or axis do each belong. I will give you 5 seconds to answer each question. Are you ready, grade 8 learners? I think you are always ready. Let's try number 1. The location of Siargao del Norte. Describe the location of Siargao del Norte. I will give you 5 seconds to answer. Time's up. Remember, to determine the coordinates of the point, these are the 2 steps that we need to follow. First, draw a vertical line passing through the x-axis and a given point. And the value of the x-coordinate or the abscissa is negative 2. Lastly, draw a horizontal line passing through the y-axis to the given point. And the value of the y-coordinate or the ordinate is negative 1. Therefore, the coordinates of Siargao del Norte are negative 2 and negative 1. And it is located in quadrant 3. Did you get the same answer, class? That's great. Next, we have number 2, Cabadbaran City. Describe its location. Your 5 seconds start now. That's correct. Cabadbaran City has coordinates negative 1 and 0. And it is located along the x-axis. Because the value of the y-coordinate is 0. Another, we have number 3. Describe the location of Surigao City. Timer start now. Time's up. To determine the coordinates of Surigao City, first, we have to draw a vertical line passing through the x-axis and a given point. And the x-coordinate or the abscissa is negative 2. Lastly, draw a horizontal line passing through the y-axis and the given point. And its y-coordinate or the ordinate is positive 2. Therefore, the coordinates of Surigao City are negative 2 and positive 2, which is located in quadrant 2. Did you get the same answer, grade 8 learners? Very good. Next, we have number 4, Agusan del Sur. Describe the location of this place. Key your answers now. That's right. Agusan del Sur has coordinates negative 1 and negative 3. Because if you draw a vertical line passing through the x-axis and a given point, the x-coordinate or the abscissa will be negative 1. And if you draw a horizontal line passing through the y-axis and a given point, the y-coordinate or the ordinate will be negative 3. And Agusan del Sur is located in quadrant 3. Next, for the last number, number 5, describe the location of Bislig City. I will give you 5 seconds to answer. Time's up. To determine the coordinates of Bislig City, first, we have to draw a vertical line from the x-axis to the given point. And the x-coordinate or the abscissa is positive 3. Lastly, we have to draw a horizontal line from the y-axis to the given point. And the y-coordinate or the ordinate is negative 3. Therefore, the coordinates of Bislig City are positive 3 and negative 3. And it is located in quadrant 4. Did you get the same answer, class? That's great! Since we're done with the first part of our activity, let's now proceed to the second part, in which you are going to plot points on the Cartesian plane. Before we begin, make sure that you have your graphing paper and your ruler. Okay, let's start. Plot the following points in the Cartesian plane. I will give you 30 seconds to answer.
Are you done, grade 8 learners? Very good. Now, let's check your answers. Let's start with point A. To plot point A, first, start at the origin 0 and 0. Then look at the value of the x-coordinate or the abscissa, and it is negative 8. That means we have to move 8 units to the left along the x-axis. Next, for the second step, look at the value of the y-coordinate or the ordinate, and it is positive 4. From the position that we stop on the x-axis, we have to move 4 units up. Lastly, draw a dot to describe the coordinates of point A. So point A is located in quadrant 3. Did you get the same answer, class? Very good. Next, we have point B. To plot point B, for the first step, we always start at the origin. Then look at the value of the x-coordinate or the abscissa, which is negative 2. That means we have to move 2 units to the left along the x-axis. Next, for the step 2, look at the value of the y-coordinate or the ordinate, and it is negative 6. That means we have to move 6 units down from the position that we stop on the x-axis. Lastly, draw a dot to describe the coordinates of point B. Now, let's proceed to number 3, point C. To plot point C in the Cartesian plane, first, start at the origin 0 and 0. Then look at the value of the x-coordinate or the abscissa, which is positive 5. That means we have to move 5 units to the right along the x-axis. Next, for the second step, look at the value of the y-coordinate or the ordinate, and it is positive 5. From the position that we stop on the x-axis, we have to move 5 units up. Lastly, draw a dot to describe the coordinates of point C. Next, for number 4, we have point D. To plot point D, first, begin at origin and look at the value of the x-coordinate or the abscissa in order for us to know if we move to the left or to the right along the x-axis. And its value is 0. That means we have to stay at the origin, since the x-coordinate or abscissa is 0. For the step 2, look at the value of the y-coordinate or the ordinate, and it is negative 8. That means we have to move 8 units down. Lastly, draw a dot to describe the coordinates of point D. Did you get the same answer, grade 8 learners? That's great. Now let's proceed to our last item, number 5, point E. To plot point E, first, start at the origin. Then look at the value of the x-coordinate or the abscissa, which is positive 10. That means we have to move 10 units to the right along the x-axis. Next, for the second step, look at the value of the y-coordinate or the ordinate. And as you can see, it is negative 3. From the position that we stop on the x-axis, we have to move 3 units down. Lastly, draw a dot to describe the coordinates of point A. Okay, that is all, grade 8 learners. Thank you for your excellent performance. You may take a screenshot of your answers and type in your scores. For your assignment, answer Drill 1 and Drill 2 on page 12 in your instructional support materials. Okay, that is all for now. I hope you learned from me and enjoyed our lesson for today. Don't forget to send your answers to your respective math teacher. Tune in every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Mr. John Kevin and Calara, your teacher broadcaster. Until next time, have a nice day, peace safe, and God bless us all.
Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! At magandang araw, mga kapantas! Gayon din sa ating mga magulang na nakikinig at nanonood. Mula po rito sa Kalingkuan, lungsod ng Tarlac, mula po rito sa Kalingkuan, sa pamamagitan ng live remote broadcast, ito ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province, na napapanood ng live sa ating Facebook page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Narito ang inyong kapantas, Binibining Janine E. Salas, ang inyong teacher broadcaster. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtatalakay sa asignaturang Filipino, Ikawalong Baitan. Kumusta? Nawa ay nasa maayos na kalagayan ng lahat. Binabati kita dahil sa araw na ito ay panibagong aralin na naman ng ating matututunan. Handa na ba? Halina't matuto, ihanda ang ating mga kwaderno, panulat at ang ating mga learning activity sheet. Kung mangyaring may mga katanungan, ay mag-iwan lamang ng mensahe sa aking numero 0968-8451-7
0968-704. Uulitin ko, 0968-4651-704. At ito ay aking sisikaping sagutin pagkatapos ng ating talakayan. At kung mangyaring hindi ito masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. Bago tayo dumako, ay siguraduhin nasa komportabling lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast upang ang lahat ay magkaroon ng pagkakaunawa. Ngayong hapon, ang ating paksang tatalakayin ay nagmula sa Most Essential Learning Competency na isusulat ang talatang binubuo ng magkakaugnay at maayos na pangungusap. Nagpapahayag ng sariling palagay o kaisipan. Nagpapakita ng simula, gitna, at wakas. Bago tayo dumako sa ating aralin, sa araw na ito ay balikan muna natin ang ating natalakay tungkol sa epiko at kilalanin ang una, gitna, at wakas na bahagi ng akda. Ano nga ba ang ating natalakay na epiko? Maaaring mag-chat o magkomento sa ating Facebook live stream ng inyong mga kasagutan. Mula sa ating Facebook live stream, komento mula kay Kian Steven Salas ng Concepcion. Ang ating pong natalakay ay epikong bantugan, epiko ng mga maranaw. Napakahusay! Tandaan ang epiko ay isang tulang pasalaysay na nagsasaad ng kabayanihan ng pangunahing tauhan na nagtataglay ng katangiang nakahihigit sa karaniwang tao na kadalasan ay buhat sa lipi ng mga Diyos at Diyosa. Ulitin natin, tandaan na ang epiko ay isang tulang pasalaysay na nagsasaad ng kabayanihan ng pangunahing tauhan na nagtataglay ng katangiang nakahihigit sa karaniwang tao na kadalasan buhat sa lipi ng mga Diyos at Diyosa. Upang lubos na alamin kung nauunawaan ba ang epiko, sa ating mga screen ay makikita ang isang larawan. Ano ang mapapansin sa ating larawan? Muli, maaaring sumagot sa ating chat box o kaya naman ay mag-iwan ng komento sa ating Facebook live stream. Komento mula kay Nami Isidro ng San Rafael, Tarlac. Ang makikita po sa ating screen ay magkapatid pong nagmamahalan. Napakahusay! Sa araw na ito, aalamin natin ang una, gitna at wakas na bahagi ng akdang bantugan na epiko ng mga maranaw. Sinimulan ang ating epiko sa pagpapakilala sa dalawang magkapatid na si Prinsipe Bantugan at Haring Madali, na kapwa nagmula sa kaharian ng Bumbaran. Si Prinsipe Bantugan ay isang makisig, matapang, mahusay sa larangan ng pakikidigma, kung kaya naman walang nagnanais lumusob sa kanilang kaharian. At dahil din dito ang lahat ng mga kababaihan ay naakit sa kanya. Dahil sa inggit na nararamdaman ng kanyang kapatid, si Haring Madali ay ipinag-utos nito na ang sinumang kumausap sa kanyang kapatid ay mapaparusahan. Nang malaman ito ni Prinsipe Bantugan, nagsilbi itong krus sa kanyang balikat at lubhang ikinalungkot ito. Kaya naman, siya ay nagdesisyon na lisanin ang kaharian ng kanyang kinalakihan. At dahil sa gutom at pagod, siya ay binawian ng buhay.
kabilang banda naman, ang kanyang katawan ay natagpuan ni Prinsesa Datimbang. At nalaman na ito ay may dugong bughaw. Nabalitaan naman ito ni Haring Madali na kanyang kapatid, kaya ito ay pumunta sa langit upang bawiin ang kaluluwa ng kanyang kapatid. At siya naman ay nagtagumpay sapagkat nabuhay muli ang kanyang kapatid na si Prinsipe Bantugan. Nabalitaan naman ni Haring Miskuyaw ang pagkamatay ni Bantugan, na lingid sa kanila na ang prinsipe ay nabuhay muli. Sila ay sumugod sa kaharian ng Bumbaran dahil sa panghihina na nararamdaman ni Prinsipe Bantugan, siya ay nabihag at nagapos. Subalit, nanumbalik agad ang kanyang lakas at tinalo ang mga kawal ni Haring Miskuyaw. Dahil dito ay naligtas niya ang kaharian ng Bumbaran at namuhay ng payapa. Maliwanag ba ang ating epiko? Mahusay! Komento mula kay Joanne Ramos ng Kamiling Tarlac ng ating Facebook live stream. Opo ma'am, napakaganda po ng kwento at ng mensaheng ito. Mahusay kung gayon ay sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan upang ipahayag ang ating kaisipan sa mga partikular na mensahe at sitwasyon. Maaring isulat ang ating mga kasagutan sa ating kwaderno o magmensahe sa ating chat box. Maaari ring mag-iwan ng mensahe sa aking numero, kaya naman ay magkomento sa ating Facebook live stream. Para sa unang katanungan, sino ang prinsipe na kinikilala dahil sa angkin nitong kakisigan at kagalingan sa pakikidigma? Komento mula kay Jane Villarosa ng San Manuel Tarlac sa ating Facebook live stream. Si Prinsipe Bantugan po na ating pangunahing tauhan sa etiko. Mahusay dahil ang ating pangunahing tauhan ay si Prinsipe Bantugan. Para sa ikalawang bilang, kung ikaw si Haring Madali, gagawin mo rin ba ang ginawa sa kanyang kapatid? Komento mula kay Sara Garcia ng Kapas Tarlac sa ating Facebook live stream. Hindi po dahil wala pong nagagawa ang inggit lalong-lalo na sa ating pamilya. Mahusay, napakahusay. Ayon nga sa aking nabasa, yaong inggit sawang maaamoy bumabangis. Pag sinumpong maging ganid, Panginooy nililingkis. Gusto lamang ipabatid, sino mang maamo at tahimik ang mainggit sa kapwa ay nagiging sakim at mapag-imbot. Sa madaling sabi, walang positibong epekto ang inggit, lalong-lalo na sa ating mga kapatid. Sa halip ay mahalin natin sila ng buong puso. Para sa ikatlong bilang, kung ikaw si Prinsipe Bantugan at ginawa ito ng iyong kapatid, tutulungan mo rin ba siyang labanan ang kawal ni Haring Miskuyaw para sa kaharian na pinumumunuan ng iyong kapatid? Komento mula kay Ana Gozum ng Karanyan, Tarlac sa ating Facebook live stream. Opo, dahil ang magkapatid ay dapat nagmamahalan at nagtutulungan. Mahusay, hindi rin tama na magtanim ng sama ng loob
lalong-lalo na sa ating pamilya. Tandaan, maraming pagsubok ngunit piliin nating maging mabuti sa lahat ng oras. Binabati kita dahil batid kong sa mga oras na ito ay naiintindihan mo na ang ating epiko na nagmula sa Mindanao. Ngayon naman ay dadako tayo sa isang gawain. Ihanda ang ating mga kwaderno, panulat, at ang ating mga learning activity sheet at sagutin ang mga sumusunod na gawain. Gayon din ay maaaring mag-iwan ng komento sa ating Facebook live stream. Basahin at suriin ang talata sa ating screen. Sa lungguhitan, sa ating mga kwaderno ang pamaksang pangungusap na ipinapahayag ng bawat talata. Ulitin ko ang ating panuto, basahin at suriin ang talata sa ating mga screen, sa lungguhitan, sa ating mga kwaderno ang pamaksang pangungusap na ipinapahayag ng bawat talata. Para sa unang talata, iminungkahi ni Gregorio del Pilar kay Emilio Aguinaldo na siya at ang 60 tauhan niya'y magbantay sa pasong Tayrad upang sila ay humarap sa mga tumutugis na sundalong Amerikano. Layunin nitong mapabagal ang mga Amerikano at makalayo ang pangkat ni Aguinaldo mula sa mga kaaway. Labagman sa kalooban, dahil sa panghihinayang sa batang general na naging matapang sa kanya ay pumayag si Aguinaldo. Ulitin ko ang ating talata. Iminungkahi ni Gregorio del Pilar kay Emilio Aguinaldo na siya at ang 60 tauhan niya'y magbantay sa pasong Tayrad upang sila ang humarap sa mga tumutugis na sundalong Amerikano. Layunin nitong mapabagal ang mga Amerikano at makalayo ang pangkat ni Aguinaldo mula sa mga kaaway. Labagman sa kalooban, dahil sa panghihinayang sa batang general na naging matapat sa kanya, ay pumayag si Aguinaldo. Para sa ikalawang talata, kadalasan, ang mga pinakamahalagang bagay na dapat nating malaman ay ang mga bagay na hindi nakikita ng ating mga mata. Ilang taon na ang nakakaraan nang maipasa ang Republic Act 9003 o ang Solid Waste Management Act. Ang batas na ito ay naglalayong tugunin ang isa sa mga mababahong suliranin sa ating bansa. Ang tamang pamamahala sa ating mga basura. Maraming ipinagbabawal ang batas na ito. Ilan dito ang mga gawain na kinagisnan at nakasanayan na ng maraming Pilipino, tulad halimbawa ng pagsusunog ng basura o ang backyard burning. Sa kalsada, sa bukas na lugar, sa harapan o likuran ng ating mga tahanan. Bago tayo dumako sa ating pagwawasto, tandaan na ang isang talata ay isang serye ng mga pangungusap na nakaayos at magkakaugnay. At ang lahat ay magkakaugnay lamang sa iisang paksa. Ating balikan ang unang talata. Ang ating pamaksang pangungusap ay iminungkahi ni Gregorio del Pilar kay Emilio Aguinaldo na siya at ang 60 tauhan niya'y magbantay sa pasong Tayrad. Dahil ito ay naglalahad
ng pangunahing ideya sa ating talata. Ulitin ko, ang pamaksang pangungusap sa ating talata ay iminungkahi ni Gregorio del Pilar kay Emilio Aguinaldo na siya at ang 60 tauhan niya'y magbantay sa pasong Tayrad dahil ito ay naglalahad ng pangunahing ideya. Kasunod naman ang ikalawang talata. Ang ating pamaksang pangungusap ay ilang taon na ang nakakaraan nang maipasa ang Republic Act 9003 o ang Solid Waste Management Act. Dahil ito ay tumutukoy sa tuwirang pinag-uusapan sa isang talata. Binabati kita dahil alam kong sa mga oras na ito, tama ang iyong sagot sa ating kwaderno. Ngayon naman ay dumako naman tayo sa ating pagsusulit. Ihanda muli ang ating mga kwaderno at panulat at sagutin ang sumusunod na mga katanungan. Panuto, isulat ang tama kung ang pahayag ay tama. Kung mangyaring mali ang pahayag, bilugan ang salitang nagpamali at isulat ang tama. Para sa unang bilang, si Haring Madali ang pinuno ng kaharian ng Bumbaran. Ulitin ko ang ating unang bilang, si Haring Madali ang pinuno ng kaharian ng Bumbaran. Para sa ikalawang bilang, matalik na magkapatid, sina Haring Madali at Haring Miskoyaw. Ulitin ko, matalik na magkapatid, sina Haring Madali at Haring Miskoyaw. Para sa ikatlong bilang, isang bangkay ang natagpuan ni Prinsesa Datimbang sa harap mismo ng pintuan ng kanyang kaharian. Para sa ika-4 na bilang, buong tapang na tinalo ni Haring Madali ang mga kawal ni Haring Miskoyaw. Dahil dito ay nailigtas niya ang kaharian ng Bumbaran. Ulitin ko, buong tapang na tinalo ni Haring Madali ang mga kawal ni Haring Miskoyaw dahil dito ay nailigtas niya ang kaharian ng Bumbaran. At para sa pinakahuli at ika-5 bilang, si Prinsipe Bantugan ay balita sa pagiging makisig, matapang at mahusay sa larangan ng pakikidigma. Ulitin ko, si Prinsipe Bantugan ay balita sa pagiging makisig, matapang at mahusay sa larangan ng pakikidigma. Batid kong ang lahat ay tapos nang sumagot at ngayon naman ay aalamin na natin ang mga wastong sagot. Para sa unang bilang, si Haring Madali ang pinuno ng kaharian ng Bumbaran. Ito ay nagpapahayag ng tama, napakahusay. Para sa ikalawang bilang, matalik na magkapatid sina Haring Madali at Haring Miskoyaw. Napakahusay dahil nakasalungguhit o nakabilog ang salitang Haring Miskoyaw dahil ito ay papalitan ng Prinsipe Bantugan. Para sa ikatlong bilang, isang bangkay ang natagpuan ni Prinsesa Datimbang sa harap mismo ng pintuan ng kanyang kaharian. Ang kasagutan ay tama, napakahusay. Para sa ika-4 na bilang, buong tapang na tinalo ni Haring Madali ang mga kawal ni Haring Miskoyaw. Dahil dito, nailigtas niya ang
kaharian ng Bumbaran. Ang nakabilog na salita ay ang Haring Madali at ito ay papalitan ng Prinsipe Bantugan. Para sa ikalimang bilang, si Prinsipe Bantugan ay balita sa pagiging makisig, matapang at mahusay sa larangan ng pakikidigma. Ang tamang kasagutan ay tama sapagkat ito ay nagpapahayag ng tama. Binabati kita dahil napagtagumpayan mo ang ating gawain. At para sa ating takdang aralin, sumulat ng talata sa mga o batay sa ating larawan na nasa ating screen. At ito ay ipapasa sa ating mga guro sa asignaturang Pilipino. Ulitin ko, para sa ating takdang aralin, sumulat ng talata batay sa mga larawan sa ating nasa screen. At ito ay ipapasa sa ating guro sa asignaturang Pilipino. Naway lubos na naunawaan ang ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhin palaging nakatutok sa ating paaralang panghimpapawid. At laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Ulitin ko, laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ay susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, ako si Binibining Jenin E. Salas, ang inyong kapantas sa asignaturang Filipino, ikawalong baitang. Para sa unang markahan at laging tandaan, piliing maging mabuti sa lahat ng oras at huwag kalimutan maghugas lagi ng kamay at manatiling ligtas sa lahat ng oras. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Gagupa, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTZ Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon, pagpapakatao sa ikasyam na baitang Ginang Belen Maristela Sanggalang, sumasayang papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang mga katangian ng mabuting ekonomiya. Natitiyak kong
Kayo ay handang-handa na mga anak sa pagsisimula ng ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Subalit, bago tayo formal na magsimula sa pagtalakay ng bagong paksa, magkakaroon muna tayo mga anak ng maikling pagbabalik-aral sa nakaraang paksa na ating pinag-aralan. Naaalala niyo pa ba ang mga konsepto na may kinalaman sa politika at pamahalaan? Batay sa ating nakaraang pinag-aralan, ang lipunang politikal na ating kinabibilangan ay maaari nating mahalin tulad sa isang malaking pamilya o barkada, na kung saan ang bawat isang miyembro ay may tungkulin at pananagutan na kinakailangang gampanan. At dahil sa magkakaibang interes, opinyon, at pangangailangan ng miyembro ng lipunan, hindi madali na ito ay pagkaisahin o pagkasunduin. Diyan pumapasok ang gampanin ng pamahalaan na pinagkalooban ng tungkulin at kapangyarihan na pagkaisahin at gumawa ng mga palatuntunin na magdudulot ng kabutihang panlaat o panlahat, pagkakaisa at pagkakapantay-pantay sa bawat miyembro ng lipunan. Ang pagkakaroon ng pamahalaan na gumagabay ang nagsasaayos sa lipunan, ang siyang bumubuo sa lipunang politikal, na ang pangunahing layunin ay ang pagkakaroon ng maayos at mapayapang ugnayan ng bawat isa sa ikauunlad ng lahat. Bago natin simulan ang ating talakayan, nais ko na ipaalam mga anak ang mga konsepto na ating pag-aaralan sa araw na ito ay inyong mababasa sa inyong Self-Learning Module 9 at ng ESP9 Learning Material. Maaari ninyo itong buksan mga anak sa pahina 42 to 45. Inuulit ko, samahan na buksan sa pahina 42 to 45 upang mas masundan at maintindihan ang ating gagawing talakayan mga anak. Ngayon ay ating simulan ang ating aralin na may paksang katangian ng mabuting ekonomiya. Naniniwala ka ba sa pagkakapantay-pantay? Kung ikaw ang tatanungin anak, sang-ayon ka ba o hindi sa katagang lahat ng tao ay pantay-pantay? Marahil may magsasabi na sang-ayon ako sapagkat lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Subalit, may magsasabi rin naman na hindi pantay-pantay ang lahat ng tao. Bilang katunayan, may ilan na mas nakalalamang sa iba kung pag-uusapan ang iba't ibang aspeto gaya na lamang ng pisikal na katangian, mental na kapasidad, status sa lipunan, at impluensya na kung saan may mga taong mananatiling nasa itaas at dumudungaw sa mga taong nasa ibaba.
May mga taong ipinanganak na mayaman at patuloy na yumayaman. Samantalang mayroon ding mga taong mahirap at mananatiling sa gayong kalagayan kung hindi magsisikap sa buhay. Sa gitna ng dalawang opinyong ito, mga anak, isang pilosopo na nagngangalang Max Scheler ang nagpahayag na bagamat mayroong hindi pagkakapantay-pantay ang mga tao, subalit ito rin ang higit na dahilan upang sikaping magkaroon ng pagkakapantay-pantay sa lipunan. Dagdag pa niya, ang tao ay may kanya-kanyang kalakasan at kahinaan. May mga taong magaling at biniyayaan ng mga talento at kakayahan na nakahihigit sa iba. Subalit, hindi nangangahulugan na sila ay magaling o may kalamangan sa lahat ng bagay. Halimbawa na lang sa paaralan. May mga estudyante na magaling sa matematika, subalit nangangailangan mas pagbutihin ang pag-aaral ng kasaysayan. May mga estudyanteng magaling sa sports, subalit nagkakaproblema sa academics. May mga estudyanteng magaling sa debate at pakikipagtalastasan, subalit nahihirapan sa mga pagsusulit na sanaysay. Sa madaling salita, hindi pantay-pantay ang mga tao, subalit dahil sa natatanging katangian at kakayahan ng bawat isa na angkop para sa kanila at sa pangangailangan ng lipunang kanilang kinabibilangan. Nagiging pantay-pantay ang pagtingin sa lahat. Nauunawaan nyo na ba ngayon, mga anak? Upang mas maintindihan ang konseptong ating pinag-aaralan, gawin nating halimbawa ang isang pamilya. Sa isang pamilya, ito ay binubuo ng ama, ina, at mga anak. Bagamat magkakaiba ang kanilang ginagampanan sa tahanan, subalit bawat isa ay may importanteng papel upang mapanatiling maayos at payapa ang pagsasamahan at manatiling matatag at hindi watak-watak. Sa ating lipunan, hindi pare-pareho at hindi pantay-pantay ang ating trabaho. Subalit, hindi natin masasabi na ang isa ang nakahihigit ang gampanan o gampanin kaysa iba. Lahat ay importante. Lahat ay may halaga upang matamo ang kaunlaran at katatagan ng lipunan. Paano ba natin masasabi na maunlad at matatag ang isang lipunan na ang lahat ng tao ay nabibigyan ng pantay-pantay na pagtingin? Ito ay nakabatay sa tinatawag na lipunang pang-ekonomiya. Sa mga nakaraang talakayan sa Araling Panlipunan 9, natutunan natin ang kahulugan ng ekonomiya. Ang salitang ekonomiya ay galing sa Griyegong salita na oikos o bahay at nomos o pamamahala. Kaya kung pagsasamahin, ito ay nangangahulugang pamamahala sa bahay. Ang ekonomiya ay tulad lamang din ng pamamahala sa bahay. Mayroong dapat sapat na budget ang namamahay.
kailangan niya itong pagkasyahin sa lahat ng mga bayarin sa kuryente, tubig, pagkain, panlinis ng bahay at iba pa. Kung makapamuhay ng mahusay ang mga tao sa bahay, magiging buhay tao or humane ang kanilang buhay sa bahay at upang maging tahanan ang bahay. Ang bawat miyembro ay nakakatanggap ng kanilang mga pangangailangan batay sa kanilang kapasidad, kakayahan, at tungkulin. Bagamat hindi sila pantay-pantay ng gawain at responsibilidad, ay naibibigay ang nararapat sa kanilang pangangailangan. Ito ay nagpapakita na bagamat hindi sila pantay-pantay, subalit patas ang kanilang natatanggap. Ito ang tinatawag na lipunang pang-ekonomiya. Hindi lamang sa kani-kaniyang tahanan o bahay nabubuo ang lipunang pang-ekonomiya. Ang isang bansa ay nagsisilbing isang malaking bahay na kung saan ang mga mamamayan nito ang miyembro at dito umiiral ang malawakang lipunang pang-ekonomiya na kung saan ang bawat isa ay nagtutulungan at nagsisikap na mabuhay. Ang lipunang pang-ekonomiya sa mas malakihang pagtingin ay ang mga pagkilos na masiguro na ang bawat bahay ay magiging tahanan. Pinapangunahan ito ng Estado, nangunguna sa pangangasiwa at patas na pagbabahagi ng yaman ng bayan ayon sa kakayahan at pangangailangan ng bawat isa. Bilang panlahat sa ating ginawang talakayan, sa araw na ito, narito mga anak ang mahalagang punto na kailangang tandaan. Una, ang bawat tao ay may kanya-kanyang kalakasan at kahinaan na nagpapakita ng hindi pagkakapantay-pantay ng tao. Pangalawa, mahalagang tandaan ang pagkakaroon ng tao ng kani-kanyang kalakasan at kahinaan ang nagbibigay ng higit na dahilan upang sikaping magkaroon ng pagkakapantay-pantay sa lipunan. Dahil sa natatanging katangian at kakayahan ng bawat isa na angkop para sa kanila at sa pangangailangan ng lipunang kanilang kinabibilangan. Nagiging pantay-pantay ang pagtingin sa lahat. Pangatlong mahalagang tandaan, ang pagkakaroon ng matatag at pantay-pantay na pagtingin sa lipunan ay nakabatay sa lipunang pang-ekonomiya, na kung saan natutugunan ang pangangailangan ng bawat isa sa pamamagitan ng patas na pamamahagi ng yaman ng isang bansa ayon sa kakayahan at pangangailangan ng bawat isa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya mga anak sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating araling ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito,
Panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang panuto, mga anak. Babasahin ko para sa inyo. Magbibigay ako ng 5 sitwasyon at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali batay sa ating talakayan. Isulat ang salitang tama o mali sa mga sumusunod na sitwasyon. Handa na ba kayo sa ating munting pagsusulit? Kung gayon, simulan na natin. Unang sitwasyon. Si Alma ay magaling sa musika, subalit nahihirapan sa matematika. Samantalang si Benedict ay magaling sa matematika. Subalit, hindi naman gusto ang pagkanta. Ito ay nagpapakita na ang lahat ng tao ay may kanya-kanyang kakayahan. Ito bang sitwasyon ay tama o mali? Kung ang sagot mo, anak, ay tama, binabati kita. Ikalawang sitwasyon. Ang ekonomiya ay inihalin tulad sa pamamahala sa bahay, na kung saan binabudget ng pamilya ang gastusin batay sa pangangailangan ng bawat miyembro nito. Ang ekonomiya ay nagmula sa salitang Griego na ang ibig sabihin ay pamamahala sa bahay. Ulitin ko, mga anak, ang pangalawang sitwasyon. Ang ekonomiya ay inahalin tulad sa pamamahala sa bahay, na kung saan binabudget ng pamilya ang gastusin batay sa pangangailangan ng bawat miyembro nito. Ang ekonomiya ay nagmula sa salitang Griego na ang ibig sabihin ay pamamahala sa bahay. Tama ba ang sitwasyon na ito, anak, o mali? Kung ang sagot mo ay tama, very good! Ikaw ay nakakasunod sa ating pagsusulit. Ikatlong sitwasyon. Ang magkaklasing Alvin at Leo ay mabuting magkaibigan. Tinuturuan ni Alvin si Leo sa asignaturang English, samantala or sapagkat doon siya mahina. Samantalang si Alvin naman ay nagpapaturo ng science kay Leo. Dahil mas magaling si Leo sa kanya pagdating sa asignaturang iyon. Ang sitwasyong ito ay nagpapatunay sa pahayag ni Max Scheler na ang bawat tao ay may magkakaibang lakas at kahinaan. Uulitin ko, mga anak, ang pangatlong sitwasyon. Ang magkaklasing Alvin at Leo ay mabuting magkaibigan. Tinuturuan ni Alvin si Leo sa asignaturang English, samantalang or sapagkat doon siya mahina. Samantalang si Alvin naman ay nagpapaturo ng science kay Leo. Dahil mas magaling si Leo sa kanya pagdating sa asignaturang iyon. Ang sitwasyong ito ay nagpapatunay sa pahayag ni Max Scheler na ang bawat tao ay may magkakaibang lakas at kahinaan. Ito ba, anak, ay tama
o mali. Kung ang iyong sagot ay tama, magaling. Ika-4 na sitwasyon. Sa bahay, ang ina ang kadalasang may responsibilidad na pamahalaan ang budget na ibinibigay ng ama para pagkasyahin sa kanilang mga pangangailangan. Ito ay kahalintulad ng pagpapatakbo ng ekonomiya ng bansa. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo anak ay tama, pagbati at paghanga. Ika-5 sitwasyon. Tuwing may kalamidad, gaya ng bagyo, ang pamahalaan ay nagbibigay ng tulong at suporta sa mga mamamayan na naapektuhan, kagaya ng pag-abot ng tulong pinansyal at pangunahing pangangailangan nila. Ito ay halimbawa ng pagtugon sa pangangailangan ng bawat isa sa pamamagitan ng patas na pamamahagi ng yaman ng isang bansa. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo anak ay tama, tumpak, binabati kita. Natitiyak ko mga anak na lahat ng mga sagot ay inyong nakuha. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magagatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Pabaon na paalala mula sa Biblia, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Yan ay paalala mula sa Jeremias 29 verse 11, Magandang Balita, Biblia. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyang Ginang Bilen Maristela Sanggalang, kasama ng manunulat ng script na si Ginoong Jobet P. Ordonez, sumasayang papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, sa Diyos ang papuri. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in!
in Professor On Air and Online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor On Air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor On Air and Online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor On Air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Good afternoon, Tarlakenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converged Cable TV. Live here at Tarlac City, Tarlac, via remote live broadcast. I am Teacher Mac Vibar P. Pastillo, your teacher broadcaster for Science Grade 9. I'm glad to be with you this afternoon in our quest for knowledge. For any inquiries and clarifications later on after our discussion, you can reach me at my contact number at 0917-126-0351, or you can email me at macvibar.pastillo001@deped.gov.ph. How are you, dear learners? Are you ready for our new lessons for today? But before we start, I want you to find a comfortable place to make our learning session more effective. Also, make it sure that you have your modules or the compendium of notes with paper and pen that will be used during our session. All right, make it sure that you are comfortable now in your learning area, because it will help you to be more active and engaged in our learning session for today. Are you ready to listen, my dear grade 9 science learners? Before we start with the lesson,
Let us have a review of the previous lesson about the non-Mendelian patterns of inheritance, specifically about sex chromosomes and sex determination that is being discussed by Ma'am Ernalyn Ilagman for our previous broadcast last week. Are you ready to listen? We know that humans have 46 chromosomes in each cell, 23 pairs of chromosomes for both males and females. 22 pairs are somatic chromosomes. The 23rd pair consists of sex chromosomes. Human males and some other male organisms, such as other mammals and fruit flies, have non-identical sex chromosomes, and that is the XY chromosomes. While female humans have identical chromosomes, and that is the XX chromosomes. So, how sex determined and inherited? All egg cells or the female gametes receive X chromosomes, while half of the sperm cells, the male gametes, receive X chromosomes, and the other half receive Y chromosomes. So, if an egg is fertilized by a sperm with the X chromosome, the offspring is female. But when an egg is fertilized by sperm with a Y chromosome, the offspring is male. Note that there is a 50% chance of having a male or female offspring. The greater the number of offspring, the greater is the chance of getting expected 1:1 ratio of male and female. And now, it's time to discuss our new lessons for today. And it is one kind of sex-related inheritance. That is sex-linked genes. Are you ready for today's lesson, my dear grade 9 learners? Great! Now, let us start. A particular important category of genetic linkage has to do with the X and Y chromosomes. These not only carry the genes that determine male and female traits, but also those for some other characteristics as well. Genes that are carried by either sex chromosomes are said to be sex-linked. Sex-linked is a trait in which a gene is located on a sex chromosome. In humans, the term generally refers to traits that are influenced by genes on the X chromosome. This is because the X chromosome is large and contains many more genes than the smaller Y chromosome. In a sex-linked disease, it is usually males who are affected because they have a single copy of X chromosome that carries the mutation. In females, the effect of the mutation may be masked by the second healthy copy of the X chromosome. X-linked recessive traits that are not related to feminine body characteristics are primarily expressed in the observable characteristics or phenotype of men. This is due to the fact that men only have one X chromosome. Subsequently, genes on that chromosome not coding for gender are usually expressed in the male phenotype, even if they are recessive, since there are no corresponding genes on the Y chromosomes in most cases. In women, a recessive allele on one X chromosome is often masked in their phenotype by a dominant normal allele on the other. This explains why women are frequently carriers of X-linked traits, but more rarely have they expressed in their own phenotypes. So some of the more familiar sex-linked traits
are hemophilia, red-green color blindness, congenital night blindness, hypertrichosis pinei oris, some high blood pressure genes, Duchenne muscular dystrophy, and also the Fragile X syndrome. So what's also very interesting is that you can imagine that for individuals who are X, Y, or males, having these different mutations on the genes, on the X chromosome, is particularly problematic because unlike females, there are not two X chromosomes that give you the potential of carrying a normal gene on the X chromosome. This is why in many cases, you'll see that males are more often afflicted with these sex-linked disorders. Hemophilia, an example of an X-linked trait, is a rare genetic disorder in which a person lacks enough blood clotting proteins caused by a change in one of the genes. Since this phenomenon is cited on the X chromosome, females identified to have affected two X chromosomes cause the disorder. But if there is only one chromosome affected, the female individual is referred to as the carrier of the disorder. Queen Victoria of England was a carrier of the gene for hemophilia. She passed the harmful allele for this X-linked trait on to one of her 4 sons and at least 2 of her 5 daughters. Her son Leopold had the disease and died at the age of 30, while her daughters were only carriers as a result of marrying into other European royal families. The princesses Alice and Beatrice spread hemophilia to Russia, Germany, and Spain. By the early 20th century, 10 Victoria's descendants had hemophilia. All of them were men, as expected. Color blindness is another condition of the X-linked trait. These traits will be manifested in females who have 2 genes of color blindness. Meanwhile, in males, there is only 1 gene of the disorder needed to express the phenomenon. The genes that give you red-green color blindness are passed down on the X chromosome. Since it passed down on the X chromosome, red-green color blindness is more common in men. This is because males have only 1 X chromosome from their mother. Hypertrichosis pinei oris is a phenotypic trait observed mainly on the human ears. It has been described as the presence of hairs on the lower part of the distal half of the helix of the ears. This hair growth is not confined to androgenic areas or bodily surfaces that depend on the androgen for growth of hairs. Hypertrichosis pinei oris is a Y-linked trait controlled by a Y chromosome and characterized by hairy hair in which are expressed in males alone. These human conditions can be inherited from a father who has the disorder to his sons, who in turn will pass it on to their sons. Genes likely play some role in high blood pressure, heart disease, and other related conditions. However, it is also likely that people with a family history of high blood pressure share common environments and other potential factors that increase their risk. High blood pressure tends to run in families for many reasons. Blood relatives tend to have many of the same genes that can predispose a person
to high blood pressure, heart disease, or stroke. Genes are units of heredity that are passed from parents to children. Duchenne muscular dystrophy, or the DMD, is a genetic disorder characterized by progressive muscle degeneration and weakness due to the alteration of a protein called dystrophin that helps keep muscles cells intact. DMD is one of four conditions known as dystrophinopathies. Fragile X syndrome, or the FXS, is a genetic disorder. FXS caused by changes in a gene that scientists called FMR1 when it was first discovered. FMR1 gene usually makes a protein called FMRP. FMRP is needed for brain development. People who have FXS do not make this protein. By comparison to the X chromosome, the much smaller Y chromosome has only about 26 genes and gene families. Most of the X chromosome genes are involved with essential cell housekeeping activities, or the 16 genes, and sperm production, or the 9 gene families. Only one of the Y chromosome genes, the SRY gene, is responsible for male anatomical traits. When any of the 9 genes involved in sperm production are missing or defective, the result is usually very low sperm counts and subsequently infertility. Chimpanzees are our closest living relatives. They have been on a separate evolutionary path from humans for only 6 to 7 million years. Subsequently, we still share most of our genes. We differ by only 1 to 2% in terms of DNA sequences. However, the genes on the Y chromosomes are a major exemption. The DNA sequences on Y chromosomes of chimpanzees and humans differ by 30%. This indicates that Y chromosomes have been evolving at a much faster rate than the X and all other chromosomes. According to the news in the May 4, 2008 online issue of Nature, Ryohei Sekido and Robin Lowell Budge reported that the SRY gene affects gender by activating and regulating a critical autosomal gene known as SOX9. If the SOX9 gene becomes active in an embryo with 2 X chromosomes, it causes male gonads to form instead of ovaries, and the individual develops into an anatomical male. If the SOX9 gene does not turn on in an embryo with XY sex chromosomes, the gonads develop into ovaries, and the individual becomes a female anatomically. The author suggests that this could happen in up to 1 in 20,000 genetically male embryos, or the XY. Now that you have learned about sex-linked genes, let's have a short quiz. Please get your pen and paper and be honest in answering the questions. Are you ready, my dear learners? For the instruction, choose the letter of the correct answer and write it on your paper. And for those who are tuning through Facebook Live, you can write your answer on the comment section. Okay, can we start? Question number 1. Sex-linked genetically inherited traits are blank. I repeat,
sex-linked genetically inherited traits are blank. A. Can appear in both males and females. B. Only found in males. Or C. Only found in females. Very good. The answer is letter A, because both males and females inherit sex chromosomes. Both get sex-linked genes. Let's proceed to question number 2. Why linked traits are inherited? A. Only by females. B. Only by males. C. Both males and females. I repeat. Why linked traits are inherited blank? A. Only by males. B. Only by males. C. Both males and females. If your answer is letter B, that is right. Because in order to get a Y-linked trait, you must have a Y chromosomes and only males inherit them. Next, question number 3. Harmful X-linked traits are blank. A. Inherited only from mothers. B. More numerous than Y-linked ones. C. Most likely to show up in the phenotype of daughters. I repeat. Harmful X-linked traits are blank. A. Inherited only from mothers. B. More numerous than Y-linked ones. C. Most likely to show up in the phenotype of daughters. The answer is letter B. Very good. Because there are a few linked genes other than those that determine male sexual characteristics. Question number 4. Red-green color blindness is blank. A. An X-linked trait. B. A Y-linked trait. C. Both X and Y-linked trait. I repeat. Red-green color blindness is blank. A. An X-linked trait. B. A Y-linked trait. C. Both X and Y-linked traits. Very good. The answer is letter A, because this trait shows up mostly in men, since women rarely inherit two recessive alleles for it. Congenital night blindness is also X-linked. Last question, question number 5. Men with red-green colored blindness inherited the genes from blank. A. Their mothers. B. Their fathers. C. Either their mothers or fathers. I repeat. Men with red-green colored blindness inherited the genes from blank. A. Their mothers. B. Their fathers. C. Either their mothers or fathers. Very good. The answer is letter A. Since the red-green color blindness results from a gene on the X chromosome, and since a man gets his X chromosomes only from his mother, she must be the source. Girls with red-green color blindness inherited the recessive genes for it from both parents. Did you get all the correct answers? If yes, very good, learners. And for those who got below 5, very good also, because you do your part and try your best for our next quiz. Let us now wrap up today's lesson. Most humans
have an XY sex determination that is responsible for the gender characterization of an individual. Sex chromosomes control whether the organisms will be a male or a female. Sex-linked traits are inherited through the X chromosomes. Males have only one X chromosome. Thus, if they inherit the affected X, they will have the disorder. Females have two X chromosomes. Therefore, they can inherit or carry the trait without being affected if it acts in a recessive manner. Sex-linked inheritance regularly shows different phenotypic ratios in the two sexes of progeny, as well as different ratios in reciprocal crosses. Okay? For your assignment, my dear grade 9 learners, hemophilia in humans is due to a mutated allele on the X chromosome. The mutated allele is recessive to the normal allele. What will be the results of mating between a normal or the non-carrier female and a hemophiliac male? Fill out the Punnett square to determine the possible genotypes of the children. I'm going to repeat your assignment. Hemophilia in humans is due to a mutated allele on the X chromosome. The mutated allele is recessive to the normal allele. What will be the results of mating between a normal or the non-carrier female and a hemophiliac male? Fill out the Punnett square to determine the possible genotypes of their children. That is it for our lessons for today. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep on watching on RTV Tarlac Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. I am Teacher Mac, your Science Grade 9 Anchor Teacher for today. And I would like to share this quotation from Bruce H. Lipton. Just like a single cell, the character of our lives is determined not by our genes, but by our responses to the environmental signals that propel life. God bless everyone. Have a nice day. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna.
Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Good afternoon, grade 9 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of Converge Cable TV subscribers. And of course, don't forget the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Maricar R. Trinidad, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9, broadcasting live from Balawang, Paniki, Tarlac. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. Dear learners, are you ready for a fun and exciting learning and a wonderful world of mathematics? Make sure you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively in today's lesson. Please prepare your paper or notebook, your pencil or pen, and of course, your learner's materials and activity sheets. Are you all set? Let's begin. Today, we will discuss about modeling real-life situations using quadratic functions and representing
quadratic function using table of values. After the lesson, you are expected to 1. Define quadratic function. 2. Model real-life situations using quadratic functions. 3. Represent a quadratic function using table of values. And 4. Identify quadratic functions from a table of values. One of the most interesting topics in mathematics is the quadratic function. It has many applications and plays an important role in solving problems related to human life. Let's start our discussion with this activity. Figure me out. Have you ever asked yourself why NBA star players are good in free throws? What do you think is the path of the ball being tossed in the air and catch it on the other hand by the clown? How do Angry Bird expert players hit their target? Do you know the strategies in playing this game? Can you describe the flow of the water fountain? Have you tried riding in a roller coaster? Are you amazed to the person who invented this ride full of fun and excitement? And how about the engineers who built bridges? How do they plan its structures? All of this represents a quadratic function. Do you have any idea about quadratic function? Let us now define what is a quadratic function. A quadratic function is a second-degree polynomial equation represented in the form f of x equals ax squared plus bx plus c, where f of x is equal to y, so it can be also represented as y equals ax squared plus bx plus c, where a, b, and c are real numbers, and a must not be equal to 0. Again, it is a polynomial of degree 2. Why can't the leading coefficient be 0? Once a becomes 0, the quadratic term, which is ax squared, will be equal to 0, or y equals 0 plus bx plus c. And the remaining term will be y equals bx plus c and is no longer a quadratic function. It is now a linear function because the degree of polynomial is 1. So, always remember, a must not be equal to 0. Now, let's have this activity, identify me. State whether each of the following equations represents a quadratic function or not. Justify your answer. If you're listening to our radio station, you may write your answers in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comment section. Number 1. The equation y equals x squared minus 5x plus 6. You have 5 seconds to answer. Time is up. The answer is? That is correct. The equation is a quadratic function because the highest degree is 2. Next, number 2. Y equals 2x minus 8. Is it a quadratic function or not?
You have 5 seconds to answer. Time is up. The answer is not a quadratic function because the degree is 1. Did you get it right? Very good. How about our third equation? Y equals 8x plus x squared minus 15. You have 5 seconds to answer. Time is up. The answer is correct. Though it is not written in standard form, it is also a quadratic function because as you can see, the highest degree of the polynomial function is 2. Next, number 4. Y equals x squared plus 2x cubed minus 2. You have 5 seconds to answer. Time is up. The answer is very good. It is not a quadratic function because the degree of the polynomial is 3. Next is the polynomial equation y equals the quantity x minus 2 times the quantity x plus 4. You have 5 seconds to answer. Time is up. The answer is correct. It is a quadratic function because when you multiply the two binomials x minus 2 and x plus 4 or applying the FOIL method, you will get y equals x squared plus 2x minus 8. As you can see, the degree of polynomial now is 2. Number 6. Y equals 3 times the square of the binomial x minus 2 plus 4. You have 5 seconds to answer. Time is up. The answer is very good. It is a quadratic function because when we simplify the equation, we will get y equals 3x squared minus 12x plus 16. And its degree is 2. How about our last equation? Y minus 7x to the 4th power minus 2x cubed plus x squared equals 0. You have 5 seconds to answer. Time is up. The answer is very good. It is not a quadratic function because the degree of the polynomial is 4. So, it is clear now that an equation is a quadratic function when the polynomial is of degree 2. At the end of our discussion, you will also understand that quadratic functions are useful tools in solving real-life problems and in making decisions. So, listen attentively to know more about our lesson. Let's illustrate quadratic function using this problem. Anna is a working student. She is paid 80 pesos per hour. How much did she earn if she worked 5 hours a day? I know you will say, it's basic, ma'am. We will simply multiply 80 pesos by 5 hours. So Anna should have earned 400 pesos a day. Now, let's say if she works for X hours, how much will she get paid? Got attacked by X sickness? Don't panic. The procedure is still the same. We will just multiply
80 pesos by X. This means Ana will get paid 80x pesos. We soon realize that Anna's amount she gets paid depends on the numbers of hours she works for, as you can see on the table. And this situation can be modeled using a function. Recall that a function is a relation where no two distinct ordered pairs have the same abscissa or x coordinate. The function can be described by the equation f of x equals 80x, where x refers to the hours Anna works for. The variable x is called the independent variable. Suppose y equals f of x refers to the amount Anna gets paid for, then y is called the dependent variable. So, let's say when x equals 40 hours, the value of the function f at 40, denoted by f of 40, must be equal to 80 times 40 equals 3,200 pesos. 40x, which is the rule of the correspondence, is a polynomial of degree 1, which means that the function f of x equals 80x is a linear function, and which you have learned during your grade 8. A real-life situation that can be modeled by a function is this. The area A of a room whose length is 5 meters more than its width. Our task is to A. Express the area of this room as function of its width. B. Use this function to find the area of the room for each of the following values of the length. W equals 1 meter, W equals 2 meter, W equals 3 meters, and W equals 4 meters. We assume that the room is rectangular in shape and that its area A is equal to the product of its length L and its width W. That is, A equals length times width. Now, the length is given to be 5 meters more than its width. Hence, we have the equation L equals W plus 5. In terms of the width W, we may express the area A of the room by the equation A equals the quantity W plus 5 times W. Expressing the area A, which is in square meters, as the function of the width W, which is in meters, we have the equation A of W equals W squared plus 5W. The equation now is a quadratic function. In this function, W is the independent variable, while A of W is the dependent variable. Let us now find the area of the room for the values of the width indicated in the item B. We organize our answers by constructing a table of values. The table should look like this. This shall signify that the value of A of W, which is in square meters, shall depend on the value of W, which is in meters, used in the rule of correspondence. Let us now determine the value of the function A of W at each value of W. When W equals 1, A of 1 equals 1 squared plus 5 times 1. Therefore, A of 1 equals 1 plus 5, and the result is 6.
Hence, when the width is 1 meter, the area of the floor is 6 square meters. How about when W equals 2? What is the area of the floor? A of 2 equals 2 squared plus 5 times 2. Therefore, A of 2 equals 4 plus 10. And the result is 14. Hence, when the width is 2 meters, the floor has an area of 14 square meters. How about when W equals 3? A of 3 equals 3 squared plus 5 times 3. Therefore, A of 3 equals 9 plus 15, and the result is 24. Hence, when the width is 3 meters, the floor has an area of 24 square meters. And if W equals 4, A of 4 equals 4 squared plus 5 times 4. Therefore, A of 4 equals 16 plus 20, and the result is 36. Hence, when the width is 4 meters, the floor has an area of 36 square meters. Now, we have completed the table for the quadratic function A of W equals W squared plus 5W. Let's say, for example, a table of values is presented to you and you don't know the quadratic equation. How will you identify if the given table of values expresses a quadratic function or not? Well, as you can see in the table, the x values are 1, 2, 3, 4, and 5. And the y values are 6, 14, 24, 36, and 50. To identify if this table of values is a quadratic function or not, we will take the difference of the two consecutive y values. That is, 14 minus 6 equals 8. 24 minus 14 equals 10. 36 minus 24 equals 12. 50 minus 36 equals 14. We call this as the first difference in y values, and you will notice that they are not constant. In this case, we will again get the difference of the first differences. So 10 minus 8 equals 2, 12 minus 10 equals 2, 14 minus 12 equals 2. We call this as the second difference in y values. And as you can see, they are already constant or the same. If that is the case, then we can say that the function represented by the table of values is a quadratic function. Do you understand now? Very good. Let's have another table of values as an example. We have this table of values wherein the values for x are 1, 2, 3, 4, 5. And the values for y are 0, 1, 2, 3, 4. Let's find out if the table of values presented is a quadratic function or not. Following the same procedure in our first example, we will get the differences of the two consecutive y values. These are 1 minus 0 equals 1, 2 minus 1 equals 1, 3 minus 2 equals 1, and 4 minus 3 equals 1. As you can see in this example, they have a common difference already,
and the first difference in y values. Therefore, this table of values presented is not a quadratic function, but it is a linear function. Can you now determine whether a table of values represents a quadratic function or not? That's great. Now, let's put to the test your understanding by answering the following questions. Our direction is to identify the given table of values representing a quadratic function or not. I will give you 5 seconds to answer in each number. Are you ready? Okay. Number 1. We have this table of values wherein the x values are negative 5, negative 4, negative 3, negative 2, negative 1. And the y values are 3, 0, negative 1, 0, 3. Go! Time is up. The correct answer is a quadratic function. Did you get it? Very good. Next, number 2. We have this table of values wherein the values for x are negative 1, 0, 1, 2, 3. And the y values are negative 1, negative 2, negative 1, 2, 7. Go! Time is up. The correct answer is quadratic function. Did you get it? Perfect. Okay, next, number 3. We have this table of values wherein the values for x are 3, 6, 9, 12, 15. And the values for y are 222, 272, 322, 372, and 422. Go! Time is up. The correct answer is not a quadratic function. Number 4. The x values are negative 2, negative 1, 0, 1, 2. And the y values are negative 3, negative 1, 1, 3, and 5. Go! Time is up. The correct answer is not a quadratic function. Number 5. We have the table of values where x are negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1. And the y values are 8, 3, 0, negative 1, 0. Go! Time is up. The correct answer is quadratic function. Did you get all the answers? Excellent! You really understand our discussion. How about those who are not? It's okay. You can do better next time. Now that we are done modeling real-life situations using quadratic function and representing quadratic function using table of values, it is your turn to apply that understanding by answering the learning activity sheet here. Please screenshot or you may refer to your compendium of notes on page 20, Activity 1, Showing Justification, and Activity 2, Describe my paths on your learning materials on page 140. Don't forget to send a copy of your answers to your respective math teacher. So I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist our learners in doing their tasks. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. And that's it for now, class. You will have more exciting and enjoyable math lessons next meeting. I hope
You learned a lot today. Once again, I am Teacher Maricar R. Trinidad, your Mathematics 9 Anchor teacher, saying what we can or cannot do, what we consider possible or impossible, is rarely a function of our true capability. It is more likely a function of our belief about who we are. Until next time, stay safe and God bless everyone. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. I'm back. This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Isang masayang pagkatuto at makabuluhang talakayan na naman ang ating pagsasaluhan. Samahan mo ako, kapantas, sa paglalakbay at pagtuklas sa mayamang panitikan ng Asya. Umpisahan natin ang araw na ito sa pamamagitan ng pag-iisa-isa sa mga layunin para sa ating aralin ngayong araw. Una,
natutukoy at naipaliliwanag ang magkasing kahulugang pahayag sa isang taludturan. Ikalawa, naiuugnay ang sariling damdamin sa damdaming inihayag sa napakinggang tula. At ikatlo, nailalahad ang sariling pananaw ng paksa sa mga tulang Asyano. Ihanda na ang iyong pasaporte dahil ang paglalayag natin sa Timog Silangang Asya ay hindi pa nagtatapos. Noong nakaraang linggo, tayo ay naglakbay sa bansang Pilipinas na kung saan natalakay ang isang kabanata sa nobela na pinamagatang Timawa ni Agustin C. Fabian. Sunod pa riyan, tinalakay rin ang kahulugan at mga tunggalian sa nobela. Bago tayo magpatuloy, atin munang balikan ang mga tunggalian sa nobela na natalakay noong nakaraang episode. Pumili lamang ng tamang sagot mula sa mga babanggitin ko. Narito ang mga pagpipilian. Una, pisikal. Ikalawa, panlipunan. Ikatlo, panloob o psikolohikal. Ito ay tunggalian para sa unang bilang. Ito ay tunggalian ng tao laban sa kanyang sarili. Masasalamin dito ang dalawang magkasalungat na hangad o pananaw ng isang tao. Ano ang tamang sagot? Tumpak! Ang tamang sagot ay panloob o psikolohikal na tunggalian. Ito ay ang tao laban sa sarili. Para naman sa ikalawang bilang, ang tunggaliang ito ay tumutukoy sa tao laban sa mga elemento at puwersa ng kalikasan. Ito ay maaaring ulan, init, lamig, bagyo, lindol, pagsabog ng bulkan, at iba pa. Kung ang inyong sagot ay pisikal o tao laban sa kalikasan, mahusay, kapantas. Para naman sa ikatlo at huling bilang, ang tunggalian namang ito ay nagpapakita ng laban ng tauhan at iba pang tauhan. May sagot na ba kayo, mga kapantas? Ang tamang sagot para sa huling bilang ay panlipunan, tao laban sa tao. Magaling, kapantas! Ako'y nakatitiyak ngayon na nauunawaan na ninyo ang nakaraang aralin. Kung kaya't tayo ay dadako na sa susunod pang pagsasanay. Ang inyong natutunghayan ngayon ay isang uri ng ibon. Ito ay ang kalapati. Ano ang mga salitang maaari mong iugnay sa isang kalapati? May ideya ka na ba kung ano ang ating aralin? Kaya naman, handa ka na bang tumuklas muli ng isang bagong akda? Ang ating akdang tatalakayin ay may kaugnayan sa bansa at paligid na iyong ginagalawan. Ito ay isang tula mula sa Malaysia na tumatalakay sa isang napapanahong paksa. Ang kawalan ng kapayapaan, hindi lamang sa lipunan, kundi pati na rin sa isip at puso ng tao. Nakapagmumulat ang akdang ito, kaya nararapat basahin ng sinuman, lalong-lalo na ng mga kabataang tulad nyo, upang magkaroon ng kamalayan sa mga nagaganap sa loob o labas man ng ating bansa. Mga kapantas, bilang isang kabataan, kapag nakakita ka ng puting kalapati o ng larawang ito, anong pangyayari o pagdiriwang ang naaalala mo? At ano ang karaniwang sinisimbolo ng puting kalapati sa buhay ng tao o sa bansa? Isulat sa inyong journal sa Filipino ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 Tula Gawain 1.3. At maaari din kayong magbahagi ng inyong mga mungkahi sa ating Facebook Live comment section.
Bago tayo magsimula, kilalanin natin ngayon ang mayakda ng tulang ating tatalakayin na may pamagat na puting kalapati, libutin itong sandaigdigan. Sino nga ba ang mayakda? May ideya ka ba? Siya si Juan Osman Juan Awang. Kilala rin siya sa kanyang panulat na Usman Awang. Siya ay isinilang noong ika-12 ng Hulyo taong 1929 sa Kuala Sedili, Johore at binawian ng buhay noong ika-29 ng Nobyembre taong 2001 sa Kuala Lumpur, Malaysia. Siya ay isang makatang Malaysian, manunulat ng dula, nobelista at pambansang laureado ng Malaysia sa taong 1983. Sa maagang panahon, ginamit niya ang kanyang sagisag panulat na tongkatwaran na nangangahulugang ang baton. Isa siya sa mga nagtatag ng kilusang asas, 50 na nagtaguyod sa panitikan para sa lipunan. Mga kapantas, halina't atin namang talakayin ang kahulugan ng tula. Ang tula ay isang anyo ng panitikan na pinagyayaman sa pamamagitan ng paggamit ng tayutay at malayang paggamit ng mga salita sa iba't ibang estilo. Kung minsan ito ay maiksi o mahaba. Ito ay binubuo ng saknong at taludtod na karaniwang wawaluhin, lalabindalawahin, lalabing-animin at wawaluhing pantig. Maaring pagpapakahulugan ang mga eksperto sa wika at panitikan tungkol sa tula. Sinasabing ito ay isang anyo ng panitikan na binubuo ng mga taludtod at saknong. Ginagamit rin ito upang mabisa at malikhaing may parating ang damdamin sa pamamagitan ng mga salita at tugma. Ngayon, atin namang basahin at unawain ang isang tula na may pamagat na puting kalapati, libutin itong sandaigdigan ni Usman Awang. Unang saknong. Sa mga pangyayaring walang kasakitan, kung saan ang tao'y naghihinala't tuwinay may agam-agam. Lumipad ang kalapati upang lakbayin ang sandaigdigan sa kanyang puting pakpak na hanap sa kapayapaan. Sa unang saknong, kapuna-puna ang pagtukoy ng makata sa katangian at sinisimbolo ng kalapati. Binanggit sa ikalawang taludtod na ang mga tao ay di magkasundo, na tila hindi mawawala sa ating kasaysayan ang di pagkakaunawaang humahantong sa digma. Sa kabila nito, makikitang ginamit ng makata ang pagkadalisay ng kulay puti at ang tayog ng lipad ng kalapati upang isimbolo na ang pag-ibig at kapayapaan ay mamamayani pa rin. Para naman sa ikalawang saknong, puting kalapati, libutin itong sandaigdigan. Ang hanging panggabi, iyong panariwain. Ang mga bulaklak, iyong pamukad ka rin. Itong mga labi, iyong pangitiin. Lubusan nang ginamit ng makata na kapayapaan ang sinisimbolo ng kalapati sa ikalawang saknong. Mula sa repetasyon ng sandaigdigan, kinakikitaan na ang mga taludtod ng tayutay na pagtawag o apostrophe, kakikitaan ng pakiusap sa kapayapaan ang tatlong kasunod na taludtod. Mahihinuha din na ang persona ay nasa sitwasyon ng digmaan at kaguluhan. Ninanais ng persona na magkaroon ng kapahingahan. Ito ang nais ipakahulugan sa sariwang hanging panggabi na matatagpuan sa ikalawang taludtod. Kaayusan naman para sa namumukadkad na bulaklak sa ikatlong taludtod at hustisya sa marahas na nakaraan para sa nakangiting labi na mababasa naman
sa huling taludtod. Para sa ikatlo at ikaapat na saknong, pagkat sa iyo na ang pag-asa ay di nawala. Sa iyong hininga, hanging sariwa nagmula. Itong sandaigdigan, paniwalain mo sa kapayapaan. Habang puso'y pumipintig sa gabi ng katahimikan. Ngunit ikaw na palamara, tulad ng alabok, humayo ka't mawala. Pagkat mundo mo't bantayog ay gumuho na. Ngayon ay may bagong hinagap na kay ganda, bilang refleksyon nitong buhay na mapayapa. Ang ikatlo at ikaapat na saknong naman ay kontradiksyon ng bawat isa. Ang ikatlo ay tila oda na nagpupuri sa kapayapaan. Pagsang-ayon din ito sa ikalawang saknong. Kung kaya kontradiksyon ang dalawang huling saknong, ay dahil ang ikatlo ay kung papaano nagmumula sa kapayapaan ang lahat ng nararapat at makatarungan. Samantala, ang ikaapat ay paglalarawan sa hinahatid at kapalaran ng sumisira sa kapayapaan. Ang kahulugan ng palamara sa huling saknong ng tula ay taksil o traidor. Mahihinuha ang pagkatao na tinutukoy sa imahen ng gumuguhong bantayog, isang istruktura ng pagkilala sa isang personalidad. Sa kasaysayan ng mundo, maraming makasarili at ganid na pinunong pinagkatiwalaan ng kanilang bayan. Subalit dinadala nila ang kanilang pinamumunuan tungo sa karahasan at regresyon ng kaunlaran. Ang huling paalala ng tula, kung nais nating manatiling lumipad ang maluwalhating kapayapaan, nararapat lamang na matuto tayong huwag nang balikan ang alabok na tinahak ng mga tirano. At dyan na nagtatapos ang pagtalakay sa tula na may pamagat na puting kalapati libutin itong sandaigdigan. Upang masiguro na kayo'y nakikinig sa ating talakayan, magbahagi kayo ng inyong natutuhan mula sa akda. Ibahagi ang inyong sagot sa ating comment section at ating sisikaping mabasa ang mga ito mamaya. Narito pa ang isang gawain. Narito ang panuto, makinig mabuti. Bilugan ang magkasing kahulugang pahayag o salita sa taludturang nakatala sa bawat bilang at ipaliwanag ang ibig sabihin ng mga ito. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa itaas ang code na Q1 Tula Gawain 1.6. Para naman sa mga nakikinig sa radyo, ay makinig mabuti upang maisulat ng maayos ang mga pahayag. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at Facebook Live, ay maaari ninyong i-screenshot o picturean ang mga pahayag na nasa screen. Para sa unang bilang ng ating gawain, lumipad ang kalapati upang lakbayin ang sandaigdigan sa kanyang puting pakpak na hanap ay kapayapaan. Habang sa gisag ng pagkakasundoy, patuloy na pumapailan lang. Ipaliwanag ang inyong kasagutan at piliin na ang mga salita o pahayag na magkasing kahulugan. Mga kapantas, huwag kalilimutan, piliin ninyo ang mga salitang magkasing kahulugan at ilahad ang inyong paliwanag. Para naman sa ikalawang bilang, itong sandaigdigan, paniwalain mo sa kapayapaan habang puso'y pumipintig sa gabi ng katahimikan. Itala na ninyo mga kapantas ang inyong kasagutan. Para naman sa ikatlong bilang, puting kalapati, maglibot ka sa mundo. Maglakbay ka hanggang sa makakaya mo. Mga kapantas, itala na ninyo ang inyong kasagutan sa ikatlong bilang at huwag kalimutang ilahad ang paliwanag sa inyong sagot. Maaari din kayong magbahagi ng inyong mga kasagutan sa ating Facebook Live comment section. Ngayon, atin namang bigyang kasagutan ang iyong tugon sa ating pagsasanay. Para sa unang bilang,
Ano ang mga salitang magkasing kahulugan? Ito ay lumipad at pumailan lang. Ito ba ang inyong sagot? Magaling! Lantarang inilahad ng persona at ginamit ang mga salitang ito sa unang saknong ng tula upang itakda at palaganapin ang kapayapaan sa sandaigdigan. Ginamit ang salitang kalapati bilang simbolismo sa tula na siyang lumipad upang maglakbay para sa kapayapaan. Para naman sa ikalawang bilang, ano kaya ang salita o pahayag na magkasing kahulugan? Ang tamang sagot ay kapayapaan at katahimikan. Sa ikatlong saknong ng tula, ninanais ng persona na magkaroon ng kapahingahan at kaayusan ang mga salitang magkasing kahulugan sa bilang 2 ay maaaring susi upang matamo ang mga ito, kapayapaan at katahimikan. Para sa huling bilang, para naman sa ikatlong bilang, ang mga salitang magkasing kahulugan ay maglibot at maglakbay. Sa huling bilang, ang mga salitang magkasing kahulugan ay ginamit upang hanapin ang kapayapaan. Kapayapaang hindi lamang sa daigdig, kundi sa damdamin o kalooban ng tao. Nabanggit kanina na ang persona sa ikalawang saknong ay tila nasa isang magulong sitwasyon na kung saan pilit nitong hinahanap ang kapayapaan. Matatamo natin ito kung ang bawat isa ay magkakasundo at magkakaunawaan. Bilang karagdagang gawain, ang tulang binasa bagamat maiksi ay kakikitaan ng malalim na damdamin ng mayakda patungkol sa paghahanap ng kapayapaan at pag-asa sa buhay. Lagyan ng angkop na emoticon ang mga kahon bilang pagsusuri sa damdaming ng ibabaw sa mga taludtod na nakatala. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 tula gawain 1.9. Maaari rin kayong magtala ng inyong sagot sa ating comment section. Narito ang mga halimbawa ng pagpipiliang emoticon. Makikita sa inyong screen. Para naman sa mga nakikinig sa radyo, makinig mabuti. Masaya, itala ang masayang emoticon kung ang taludtod ay nagpapahayag ng kasiyahan. Malungkot kung ito'y naglalahad ng kalungkutan o malungkot na sitwasyon. Galit naman kung nagpapahiwatig ng kasamaan. At ang huli, pagtangis o pagluha kung ang taludtod ay nagpapahayag o nagpapakita ng kapighatian. Narito naman ang mga bahagi ng tula na inyong susuriin na matatagpuan sa inyong compendium pagtataya ng aralin, pahina 49. Makinig mabuti, babasahin ko ang mga taludtod na inyong susuriin. Sa mga pangyayaring walang katiyakan, kung saan ang tao'y naghihinalat tuwina'y may agam-agam. Yon ang unang susuriing pahayag o taludtod. Para naman sa ikalawa, ngunit ikaw palamara, tulad ng alabok, humayo ka at mawala. Pagkat mundo mo't bantayog, ay gumuhuna. Ngayon naman, para sa ikatlong bahagi, ikatlong taludtod ng inyong pagsusuri, ngayon ay may bagong hinagap na kay ganda bilang refleksyon nitong buhay na mapayapa. Huwag kalilimutan ang ating panuto, lagyan ito ng angkop na emoticon. Kaugnay ng gawain sa itaas, bumuo ng FB post upang inyong mailahad at maiugnay ang inyong sariling damdamin sa damdaming inihayag sa napakinggan o binasang tula. Lagyan din ito ng angkop na emoticon. Ipasa sa darating na retrieval o schedule ng inyong paaralan at kung may mga katanungan, maaari kang sumangguni sa iyong guro. Bago tayo magtapos, basahin muna natin ang mga nagpadala ng kanilang kasagutan mula sa ating mga katanungan kanina. Ito ay mula kay Prince Humphrey
ng isang mag-aaral mula sa Corazon C. Aquino High School. Ang kanyang kasagutan sa ating katanungan kanina, ako isang mag-aaral, kapag ako ay nakakita ng isang puting kalapati, ang pumapasok sa aking isip ay kalayaan o pagiging puro at totoo. Ang simbolo naman ay puting kalapati para sa isang bansa ay kalayaan. Walang gera at ang lahat ng lugar ay may kaayusan at mapayapa. Yaman ding nabanggit natin ang salitang kapayapaan. Ang samahan ng mga nagkakaisang bansa o sa payak na tawag ng nagkakaisang bansa, dinadaglat bilang UN sa wikang Ingles, ay itinatag noong ika-24 ng Oktubre, taong 1945 sa San Francisco, California, Estados Unidos. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ang pinakamalaking kapisanang pandaigdig sa mundo na nagsisilbi para sa kapayapaan ng mga bansa. At dyan na nagtatapos ang ating talakayan at gawain ngayong araw. Tandaan mga kapantas, hindi lamang matatagpuan sa pakikipagkapwa ang kapayapaan, bagkus matatagpuan mo rin ito sa iyong sarili mismo. Upang makamit ang kapayapaan, kinakailangang isaisip at isapuso natin ang mga alituntuning dapat nating sundin. Magkaisa, matutong magpakumbaba, igalang ang desisyon ng bawat isa tungo sa maunlad na komunidad at kapayapaan ng ating bansa. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli ako si Mamuela, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang, na siya ring sumulat ng script na ito, na ipinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalubguro mula sa Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya,
Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo with RTV Tarlac Channel 26. Simulcast on DCTC, Radio Filipino Tarlac. Live here at Tarlac City. I am Joan G. Lopez, your speaker for today. Join me this afternoon in a meaningful journey of exploring Project Simple. Before we start, I want you to find a comfortable place to stay. Avoid noise. Then, check your headset or headphone if they are functioning well to hear our discussion clear. If you have any questions, you can type them on our comment section in FB Live. Yesterday, we already finished the demonstration on how to create a quiz and an exam. Today, the demonstration is about how the student can use the Project Simple. Let's begin. So to start, let's log on Simple
.ph, press enter, then type the credential of the student. Then type the password. Press enter or click login. So this is the account of a student named CCG. From the right, we have the drop-down list or the upside-down triangle. For the iProfile, user guide, change password, and log out. We have also the notification icon. So it notifies the student if the teacher has already uploaded a lesson, a quiz, an exam, a project, or an assignment. We have also the message icon. So for the message icon, we can, or the student can chat her or classmate. For example, we have the Garcia Gendler. How are you? Then press enter. Next, from the left side, we have the dashboard, My StudyMate, iTrack, NBE, download activities, upload answer from offline, upload question from offline. First, we have the dashboard. So same as the environment of the teacher account, we can see the due date, due this week, and overdue. Next, we have the for My StudyMate, select the year or term. Then you will see the subjects of the student. So we have Computer System Servicing NC2, Personal Development, Physical Education and Health, Pagsulat sa Filipino sa piling larang, pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto, Research in Daily Life, Reading and Writing Skills, and the last subject is Statistics and Probability. Each, meron siyang go-to activities. So under go-to activities, makikita ng estudyante lahat ng lesson na in-upload ni teacher. Even the assignments, projects, quizzes, and exam. So for CSS, okay. So we have the period 1 and 2, type, exam, lesson, project, assignment, and quiz. And this is the title. We have the start date, the due date, so the student can monitor the due date of each activity. Then we have the completed. So once it is checked, may green na check, ibig sabihin, nagawa na ng estudyante. Kapag may cross, hindi pa natatapos o hindi pa nagagawa ng estudyante. So we have, yesterday, we upload the exam, summative test, and we have also the quiz number 7. So if the student will answer the exam, for example, CCG will answer the summative test,
Click Open. Okay. Yesterday, the summative test has 3 parts. So the test 1 is true or false. So the student can answer directly if she is using the simple in online, or she can download this summative test. So if the student will answer, question number 1, a flash drive is an example of storage device. Just select the answer, then click Submit. Do you wish to submit your answer? Click OK. Next, for the part 2 or test 2, fill in the blanks. The question is, it is an output device that displays the content of the computer. Monitor. Click Submit again. Click OK. Then click OK. Next, test 3, enumeration. So take a look, it is teacher to check. So ibig sabihin si teacher ang mag-check. Input devices, mouse, keyboard. For example, 2 lang yung sinagutan niya. Click Submit. Do you wish to submit your answer? Click OK. Okay, this part of exam has been successfully submitted to your teacher. Click OK. The exam is now finished. Click OK. Take a look. Okay, so tingnan natin. For the result, on test 1, so it is 1 item, CCG got the correct answer. Then for the test 2, again, CCG got the correct answer. And for the test 3 enumeration, 0 pa yung nakalagay. Bakit? Dahil si teacher ang mag-check, siya ang magbibigay ng score. So mamaya tingnan natin paano nga ba magbibigay ng score si teacher. Ngayon naman, tingnan natin kung paano magda-download ng isang activity. For example, is the quiz number 7. Okay. So halimbawa, ako yung estudyante na naglo-load lang ng 50 pesos in a week. So ang gagawin ko, ida-download ko lahat ng activities na in-upload ni teacher. Hindi muna ako magsasagot. So download. Okay, so mapupunta siya doon sa downloads natin. Ito yung dinownload natin na quiz. For example, magsasagot na si estudyante. Quiz number 7. So, open lang. Pwede niyang buksan ito kahit wala siyang internet connection. For example, magsasagot. It is an example of input devices. So, I will choose keyboard. Then click Submit. So dahil offline, may lalabas ulit na file. So this file, ito yung i-upload natin once na tayo ay magsasubmit na
ng answer kapag online na tayo. Okay, so let's close it. Ngayon, tingnan natin yung side ng sa teacher. Okay, log in. Okay, mapapansin natin may notification na na-receive si teacher. So, CCG Peralta Mejia has submitted a new activity in CSS 11 summative test. And CCG Peralta Mejia has submitted a new activity in CSS 11 trial. So, dito tayo sa summative test. Okay. So, ito yung sinubmit ni CCG. Grade 1 of 1. So, ito yung score na nakuha niya sa test 1. Sa test 2, 1 of 1. And for the test 3, ayan. So, dito tayo. 5 ang hinahanap sa enumeration na input devices, pero ang nasagot lang ni CCG ay 2. So, i-check natin yung sinagot niya, mouse, keyboard. Kung ito naman ang nakalagay dito ay monitor, kahit na hindi natin i-tick yung box. So, i-tick lang natin yung box kapag tama ang sagot ng estudyante. So, mouse and keyboard. So, we can save. Save grade. Okay. Okay, so let's wait. Click OK. So I think it is on my internet connection. Okay, so let's proceed on the side of the student. Okay, so kanina nakita natin na nung nagsagot offline ng estudyante, may lumabas na isang file. So, ito yon. Ito yung i-upload natin sa Simple once na naka-online na ang estudyante. So, paano niya gagawin yon? Here, upload answer from offline. So, click niya lang yon. Magkaiba yung answer sa question. Kaya makikita natin doon sa file name niya, answer ang nakalagay. So, let's click it.
find the file, then click Open. Answers and attachments successfully uploaded. Click OK. So makikita natin dun sa quiz number 7, check it is completed. So kapag question naman ang i-upload, dito pupunta si estudyante. Ngayon, itong download activities, pag kinlik natin, ito yung mga activities na naka-due for this week. Ibig sabihin, ang madadownload dito, mga activities na naka-due this week. It can be a lesson, assignment, project, quizzes, or exam. So let's click. Ayan, so we have the essay, lesson number 9, trial quiz number 4, trial quiz number 5. So ibig sabihin, ito yung mga lesson na hindi pa natatapos ni CCG na naka-due this week. Meron din tayong essay, yung quiz, and yung mga trial quiz and trial quiz number 4 and trial quiz number 5. Sa iTrack, dito niya makikita yung grade niya for the final. So, since na hindi pa naman final, kaya wala pang nakalagay. And we have also the NBE. So, let's go back to the account of the teacher. Okay, I'll try to log out in CCG's account. And then dito ako magla-log in. Okay, so let's see the submission of CCG. So term, then select go to submission para makita natin yung mga sinasubmit ng mga estudyante. Then we have the summative test. Okay, so ito yon, summative test. Okay, so ang score niya pa lang is 2. Yung part 1 or yung test 1 and test 2. Okay, so for the test 3, let's try to save. Check muna. Okay, activity graded. Ayan. So, kung titingnan natin ulit, summative test, from 2, nadagdagan na ng 2. So, magiging 4 na ang score ni CCG. And then, kung gusto naman nating makita yung lahat ng mga quizzes or exam, yung parang class record, we can go here on the grades. Select year or term. Go to class grades. Okay. So let's find Mejia. Ito yung mga score niya. 4. Yung ikalawang 4 under sa exam number 2, ito yung nakuha niyang score sa summative test. And then yung quiz number 7 kanina na ginawa niya offline, tapos sinubmit niya nung nag-online siya, ang nakuha niyang score is 1. So by using simple, pwedeng ma-check
automatically or manually ang mga sinasubmit ng mga estudyante na activity, quizzes, assignment, or project. So tatandaan, sa side ng estudyante, pwede niyang i-download yung mga activities para mabasa niya offline or masagutan niya offline. At once na nag-load na siya ulit, maaari niyang i-upload yung mga questions and answers from the activities. And also, on the account of the teacher, mamomonitor niya yung mga grades, yung mga scores na nakuha ng estudyante at ito ay naka-record sa Simple. So as my demonstration is about to end, I hope you learned something new. I want to share a quote from Bill Gates. The advance of technology is based on making it fit in so that you don't really even notice it. So it's part of everyday life. Once again, I'm Joan G. Lopez na nagsasabing keep safe always and have a good day. Thank you!